so hello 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 oral oral right continue natin discussion natin for partnership this is our third week of classes na so ngayon pupunta tayo sa third topic natin which is partnership dissolution so ang learning objectives natin for this topic is first to state the cause of partnership dissolution. Ano ba yung mga reason bakit na didissolve ang isang partnership? And pangatlo, account for the effects of partnership dissolution on the partnership equity. Paano nga ba natin ina-account yung mga nangyayaring transactions, yung mga nangyayaring events kapag na na ang isang partnership? So ito yung mga learning objectives natin ngayon. So introduction, as we know, the partnership ano, yung part, lahat ng accounting for partnership pati yung loan partnership is based on the provisions provided sa Civil Code ng ating bansa. And in this particular ano topic sa Article 1825, it provides daw that a dissolution is a change in relation of the partners that is caused by any partner ceasing to be associated in the carrying out of the business. Big sabihin for any reason whatsoever man, dissolution is kapag yung isang partner nilayo niya na, sinis niya na, terminate niya na yung relationship from that particular partnership, particularly in associating in the carrying out of the business. Parang naputol na yung kanilang relationship. So basically, yun yung dissolution. Now, beforehand, huwag kayong magulo kung ano yung dissolution, ano yung liquidation. Sa dissolution, wait. Well, basically, may explain natin sa next slides kung ano yung difference nila. Ito, which is this one. Dissolution refers to the termination of the life of an existing partnership. So, parang break up. Existing partnership and is either followed by a formation of a new partnership or pangalawa liquidation. Now, sa Zeus, ginamit niya rin yung word na termination. But take note, sa iba nila nire-refer yung termination. Kasi yung dissolution, it refers, it refers to the termination of the life of an existing partner nag -e end na yung life ng existing partnership. Then, it will lead to either mag-perform na new partnership born out of that old partnership or pag nag-decide yung mga partners na mag-liquidate na lang. Now, yung ginamit na term sa liquidation dito is the termination of business operations. Like, wala nang mag-form na new partnership, wala nang gagawin whatsoever, termination na of business operation. So, si dissolution, termination of the life of the existing partnership, termination of the relationship, which might lead to formation or liquidation. Pero, kapag dating sa liquidation, dyan na yung termination ng business operation. Wala na talagang mangyayari. So, yan yung dissolution that it da so take note dissolution does not necessarily lead to liquidation because it can also lead to a formation of a new partnership. So, ito. Ano bang mga reasons o ano yung mga conditions kung bakit nadidissolve ang isang partnership? Ito yon. Admission of a new partner. May bagong partner na gustong pumasok. Pangalawa, retirement or withdrawal of a partner yung partner na yun, yung particular partner na yun, ayaw nang makipag-continue ng kanyang relationship with the partnership. So, nag na siya, nag na siya. He decided to cease any relationship from that partnership as it conducts its business. Pangalawa, death, incapacity, or insolvency of the partner. Ito, namatay. Incapacitated, hindi na kayang mag para sa kanyang sarili. Insolvency, nabaon sa utang. Insolvent na, na bankrupt kumbaga. So because of that, that partner los loses the capacity to be able to perform his duties as a partner to that partnership. Hence, madi-dissolve yung partnership. Pero of course, may mga legal ano, may mga legal steps bago 'to mangyari. Pero hindi yan di discuss dito sa law on partnership and corporation din discuss. Pangalawa, or pang-apat, I mean, incorporation of a partnership. Eto kapag nag-decide yung partnership na gusto nilang mag-level up uh, for some reasons na for them cost benefit analysis mas magiging beneficial or profitable para sa business nila kapag magi-incorporate na sila. So ito yung apat na reasons kung bakit nadidissolve ang isang partnership. Ngayon, pumunta tayo sa admission of a new partner eto, a new partner may be admitted to the partnership, of course, with the consent of all the partner. So, gaya na sabi nito, Madi-dissolve yung old existing partnership. Technically, madi-dissolve siya. Pero, out of that, magkakaroon ng new formation of a partnership kasi may papasok na bagong partner. So, magsisis yung old, may, may, may na bagong partnership para masali or ma-admit itong si new partner. Kaya, yung old existing partnership madi-dissolve because of the entry of a new partner. Now, paano natin ina-account yung ganitong event, yung ganitong transaction? Well, dalawa. Either a purchase of interest from one or more original partners, yung mga old partners, or yung new partner, mag invest siya, magko-contribute siya sa bagong partnership. So, ito. purchase of interest from one or more original partners. So familiar to yung concept nito kasi ito basically yung nangyari sa accounting formation, ah, partnership formation, na kung saan personal transaction lang before be, between the partners. New partner has no asset contribution. Ang gagawin niya lang, or mangyayari lang, capital accounts of old partners will simply be debited in order to credit or basically transfer to the new capital of the new partner so nagkaroon lang ng reclassification ng equity nagkaroon lang ng reclassification of capital so such transaction is only a settlement of a personal transaction among the partners so personal transaction lang to nagkakaroon lang ng reclassification of their capital balances para ma-accommodate si new partner. Now may mga time yan class. Siyempre. As you know, sa formation ng partnership, na re-evaluate -re talaga 'yun yung mga assets either by the agreement ng mga partner or yung fair value ng assets. So since in this case, technically na dissolve yung old partnership and magkakaroon ng new partnership formation may mangyayari talagang revaluation dito. So there are times that the assets is required to be revalued to the transfer of capital to the new partner. So may mga times talaga mangyayari yan na kailangan nila mag-revalue ng asset. Now in order for to account this, this is to reflect the amount of cash settlement transaction. So paano natin malalaman may formula lang binigay. Ito personal cash settlement of the new partner magkano yung binayad niya sa mga old partners in their personal transaction. Divided by the interest of the new partner in the partnership, kung ilang percentage of interest ang marireceive niya. And dito, new total capital of the partnership, i-go gross up yan para malaman. Pangalawa, or the next step is less. Old total capital of the partnership prior to the admission. But of course, before that, kailangan nyo munang i-adjust yung old capital balances ng mga partners bago nyo i-admit si new partners. So, don't forget about that. Now, any difference, revaluation amount to be allocated to the new partners only. So, ganyan yan pag nag yung partnership na, uy, para to reflect the proper amount, to reflect the proper valuation of our assets in consideration of the cash settlement paid by the new partner, try natin tingnan baka may marirevalue yung mga asset dito. Hence, ganito yung makakatulong na formula to know magkano ba yung marirevalue yung amount sa assets ng partnership in order to reflect the personal transaction. Kasi, of course, mangyayari lang to pag nag-decide yung mga partners na gusto nilang mag-revalue. So yan, simple lang ng purchase of interest from one or more original partners. Personal transaction lang yan na generally reclassification of capital balances lang to accommodate or to transfer the new interest or to accommodate the new partner but sometimes nagde-decide ang mga partner na i-revalue yung amount to properly reflect yung kanilang yung uh, yung amounts ng kanilang asset to properly reflect the accounts in consideration of the personal cash settlement na pre-provide sa kanila ng new partner So, paano to ina-account? Basically, kung mas mataas yung new capital ng partnership as compared sa old capital, positive revaluation yan. Ibig sabihin, debit asset revaluation, kasi increase in asset yan eh. Then, credit. Then, credit. Di? The capital accounts ng old partners. Kasi, mas mataas yung new capital as compared sa old capital. So, increase in asset yan with the kalakip na increase sa capital balances ng partnership ng mga old partners I mean ngayon kapag naman ano mas mataas yung old capital ng yung old capital ng partnership yung na dissolve as compared sa new total capital ng bagong formed na partnership eba, ba negative revaluation yan kapatid negative revaluation mas mataas yung old capital kaysa sa new capital so mangyayari diyan debit capital balances of the old partners, credit asset revaluation. Kasi nabawasan ng value yung mga assets ng partnership, so may kalakip itong bawas sa capital balances ng old partners. So yan, basic. Ngayon naman, investment or asset contribution to partnership. Paano pag hindi personal transactions or purchase of interest? Nag-decide yung mga partners na mag invest na lang si a new partner sa partnership. Na instead gawin nilang personal transaction, yung ipapambayad ni new partner, invest na lang sa partnership. So yan, investment or asset contribution into the new partnership. So, new partner will actually contribute capital to the partnership instead of personal transactions in order to acquire interest. Now, the total capital of the partnership may change, of course, kasi contribution 'yan eh. Increase sa asset or acquisition asset 'yan assumption of liability and or assumption of liability. So, may kalakip na palit uh, may kalakip na changes talaga 'yan sa total capital. Now, Capital credit of the new partner which is the agreed capital yun yung term na ginagamit may not necessarily be equal to his contributed capital so yung amount na kinontribute ng new partner does not necessarily mean na yun rin yung same amount na ikikredit sa kanya sa bagong partnership or the term used is agreed capital may mga times talaga na mas mataas yung ano kahit mataas yung kinontribute niya, mas mababa yung i-credit na capital sa kanya. May mga times naman na mababa yung kinontribute niya, but because of his expertise, tinaasan yung capital credit niya. May mga times na same yung capital na kinredit sa kanya sa amount na kinontribute niya. So, some issues that may arise in admission of new partner by investment. Ito yung mga issues. Ma-issue daw. Agreed capital is given given daw kung magkano yung marireceive ng new partner kung ano yung interest na i sa capital ng new partner pwedeng may no bonus no asset revaluation may mga times na bonus to old partners no asset revaluation eto nangyayari to kapag mas mataas yung capital contribution kaysa sa capital na na-credit sa new partner kaya bonus to old partners Eto naman, pero no asset revaluation kasi same lang yung total capital ng new partnership and ng old partnership. So, no asset revaluation. Mm, mm Ah, wait lang. Oo, agreed capital. Tapos, bonus to new partner. Ito yung times na ano, Let's say ang kinontribute lang ng part ng new partner is 100k pero ang capital na credited sa kanya is 150k. So may bonus na 50k sa kanya eto may mga asset revaluation, no bonus. Kapag naman hindi given yung agreed capital, bonus method, asset evaluation method, makikita nyo sa table to mamaya. And sa mga additional additional notes. eto agreed capital not given but its computation basis in terms of the contract provided daw sa contract. Pang-apat, upon top contribution of the new partner is not given. And lastly, no fraction of interest for either the new or old partners given. Now, as you can see, lalo na sa mga may naka-receive na ng copy ng Zeus book nila, maraming mga notes dito na nilagay ko, wala yan sa books nyo. Wala yan sa books nyo. Bakit? Kasi most probably, makikita nyo tong mga notes na to kapag nagre-review na kayo. Either sa review class, pag meron kayo, pag fortune na kayo, or kapag nag-review na kayo for the board exam. Itong mga notes na to mostly dito na nilagay ko, except for the illustration, galing to sa review materials ko. So, yung sa discussion kasi ni Zeus, undergrad na undergrad talaga. But I've decided na as early as now, ma-expose na kayo sa mga notes na makikita nyo kapag nag-review na kayo para hindi na kayo mawindang. So, ito, mostly dito mga nilagay kong notes galing to sa review materials. Ngayon, ito na. Ito yung ginagamit na table. Yung sa, review namin, ito yung ginagamit na table. Kapag mag method tayo or revaluation method, ito. etong AC, agri capital, pero one way to solve lang to ha? One way to solve. Mayroon din kasing way si Zeus dito sa book na kung saan, formula yung ginamit niya. Pero ito, sa review namin to, table ang pag-solve para mas klaro yung presentation. Pero, for me, kahit, kahit ang pili nyo, way of solving, as long as, the most important thing, as long as naiintindihan nyo kung ano yung sinosolve nyo, kung ano yung ginagawa nyo. Kaya, hindi ko kayo pinapano, kung basta pili lang kayo, anong way of solving ang gusto nyo, basta ang importante lang, naiintindihan nyo kung ano yung sinosolve nyo. So, this is a one way of solving things. Kung saan, Agreed capital ito, contributed capital. Then pag bonus yung pra, pag bonus method eh di bonus lang dito. Pag asset revaluation method eh uh, revaluation lang dito. So the way it works, the way how it or, uh, the way how it works is dito, agreed capital, basically ang mo dito. Ano yung ang capital ng mga partners including the new partner. Agreed capital yung ano yung capital na i-credit sa kanila. Dito naman sa contributed capital, basically lang nilalagay mo dito, particularly lalo na kayo yung partner kung magkano yung kinontribute niya. Yun yung importante dito. Agreed capital magkano yung capital na i-credit sa kanila. Then total, total agreed capital TAC, TCC, total contributed capital. Then lalabas dito yung bonus or revaluation. Ngayon, notes to observe lang when using the table. Para sa mga para sa inyo na yung iba sa inyo na gustong gamitin tong table, ito, may mga notes lang. Hindi naman 'to nakakahilo basta naintindihan niyo lang yung concept ng problem or yung concept ng topic. Kasi baka mawin na hala, sir. Marami man kailangan intindihin dyan. Di, basta maintindihan nyo lang yung ano, concept ng topic. Easy lang to. Ito, the contributed capital of the old partners are simply equal to their capital balances prior to admission. So, same lang for the old partners. But take note, kailangan nyo munang i-adjust yung capital balances ng old partners prior to admission. Like baka nagkaroon ng mga revaluation o yung distribution of profits or losses. So, kailangan nyo muna niyang i-adjust prior to the admission. Now, the capital contribution of the new partner is simply equal to his or her net asset contribution. Basically, kung anong kinontribute ng new partner, yun yung capital contribution niya sa portion na to. Ito naman, the agreed capital of the new partner depends on the on their agreement. Kung anong pinagkasunduan. Normally, it is computed in the following manner. Total agreed capital times the interest of the new partner is equals to the new partner. So, kung anong pinag-usapan nila, na kung magkano yung amount of capital credit sa new partner, yun yung masusunod. Ito, which is this one. Ito yung mga resulting jurvanes. If agreed capital of the new partner is greater than the contributed capital of the new partner, meaning let's say 100 lang yung kinontribute ni new partner, yung contributed capital niya. Pero yung i-credit sa kanya yung agreed capital na napag-usapan nila na i-credit sa kanya is 150. Ang mangyayari dyan is the bonus to old partners. Siyempre, 100 lang kinontribute niyo partner tapos ang i-credit sa kanya 150, bonus 'yan on his part. Ngayon, itong sa second scenario, kapag daw yung agreed capital ni new partner is less than his contributed capital, meaning 100 ang kinontribute niya, 50 lang ang credit sa kanya. Well, yung difference na yun, yung difference silang dalawa, bonus to old partners. Ngayon naman, kapag yung agreed capital and yung contributed capital ni yung partner ay pareho lang naman. Walang bonus. Kung anong kinontribute niya, yun yung kinedit sa kanya. Walang bonus don. Ito naman, if yung total capital, if yung total agreed capital, sorry, if yung total agreed capital is greater than the total contributed capital. Yung pinag-usapan daw nila o yung total na kinontribute nila dito from the old partners and the new partners mas maliit daw as compared sa kung ano yung naging agreed capital nila may positive revaluation. Positive revaluation yan. Bakit? Kasi basically ang nangyari dyan mas mataas yung asset, yung net asset ng company nung sa agreed capital na as compared sa kung ano yung contributed capital. Mas mataas yung net asset ng company pagdating sa agreed capital as compared sa contributed capital. Hence, magkakaroon ng positive revaluation. Ang pag-account dyan, gaya na sabi ting kanina, debit, asset revaluation, credit, di, capital balances of the partners. Ngayon naman, kapag mas mataas yung total contributed capital as compared sa total agreed capital, big sabihin, mas mataas daw tong contributed capital as compared sa agreed capital, negative revaluation yan. Negative revaluation. Paano natin yung journal entry? Opposite lang. Debit, the capital balances. Credit, di? Net, AA. Ah, ah. Debit, the capital balances credit di asset revaluation. Kung ano mang asset yan na nabawasan ng value dahil sa revaluation. Ngayon, kapag yung total agreed capital and yung total contributed capital, walang difference, pareho silang dalawa, so zero yan dito, pareho yan sa dalawa, edi di walang revaluation. So yan. Pero pag get siya naman tong concept ng topic na to, ng table na to, no need na to memorize this. Magigets yun na agad. Ito, pangat. Additional notes to observe when using the table. Bonuses to old partners and evaluations are allocated. Tandaan nyo, allocated lang sa old partners using only their, ah, uh, only using their original profit or loss sharing ratios. So, yung mga bonuses to old partners, ah, bonuses to old partners, siyempre, bonuses to old partners, siyempre, yung Magiging changes yan sa capital balances ng partner. And ito, and yung revaluations sa old partners rin, i-credit. So gaya na-sabi natin dito, de pag positive revaluation, debit ag uh, asset revaluation, credit the capital balances of the old partners. Pag negative revaluation, debit the capital balances of the old partners, credit the asset revaluation. So, yun. Now, if the problem is silent. The bonus method is Total agreed capital is equals to total contributed. But, agreed capital is not equal to the contributed capital. Siyempre, bonus yan eh. May difference yan sila dito. Pero at the end, pareho lang yung kanilang amount dito sa baba. Total a bonus and revaluation can occur at the same time kapag ito yung scenario yung total agreed capital and yung total contributed capital hindi pareho and yung agreed capital and yung contributed capital ng new partner hindi rin pareho pag ito sila hindi pareho may bonus na may revaluation pa so yan so if gusto nyong gamitin if gusto nyo follow yung kay Zeus, goods if gusto nyo gamitin yung nakuha namin sa review namin Okay, goods rin. Ang importante lang para sa akin, maintindihan nyo yung lesson. Maintindihan nyo kung ano yung sinusolve nyo. So, eto, para lang may additional options kayo kung may gusto kayong method or way to solve the problem. Eto, punta tayo sa illustration. Purchase of interest. So, eto yung capital balances and profit or loss ratio ng mga partners sa ABC Co. Eto, capital balances nila and the profit or loss ratio. Total capital nila is 180. Ngayon, si D, gustong pumasok, gustong mag-admit sa partnership. So, na-dissolve yung ABC ko and na-form yung bagong partnership na kung saan kasali na si D. Now, si D daw, nag-purchase ng 25% interest from A, from B, and from C's capital interest. Tapos, yung babayaran niya daw sa kanila is 60,000 pesos. So, tandaan nyo, purchase of interest to, personal transaction to between the partners kung saan si D makakareceive ng 25% interest from A, B, and C, and babayaran niya lang sila ng 60,000. So, dahil personal transaction to, or wait muna, ito yung mga requirements, journal entry, and ano yung capital balances ng mga partners pagkatapos ma-admit ni D. So, dahil personal transactions lang to between the partners, reclassification lang of the capital balances, reclassification lang ng equity. Kung saan nabawasan sila ng 25% ng ano nila, capital, and yun ang nadagdagan kay D. Na itong 60,000 binayaran niya lang yan kay A, B, and C using their or under a personal transaction between them. Ito naman yung requirement B, ano daw yung capital balances ng partner magka pagkatapos ma-admit ni D. Ito dalawang way ko sinod. Ito yung sa book ni Zeus. Capital beginning balances yung 40, 60, 80, ito yun. 180 yung total. Sale of interest kay, ah, uh, oy, sale of interest to d Di dapat to ah. Bakit sinalagay ko? To d So, ito, ito yung na-debit na sa capital balances nila. Kung makita nyo, negative 10, 15, 20. Tapos, credit kay D of 45. Kasi, makaka-receive daw siya ng 25% interest. Which is equivalent to 45,000. Ngayon, solve mo yan. Dan, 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 dan. So, ito yung ending capital balances ng mga partner. 30 kay A, 45 kay B, 60 kay C, and kay D, the new partner, the newly admitted partner, 45,000. Yung kumakita nyo, since the classification of Equity accounts lang naman to, reclassification of the capital balances, in order to transfer the 25 interest to D, same lang yung total ng beginning capital and ng ending capital. Now, ito yung way na pag-solve ni Zeus. Ito naman, yung sa table na binigay natin or yung table na provided before. Ito. As you can see, ito, old partners. Nilagay natin yung contributed capital nila, yung beforehand. Yung 40, 8, 16, 80. Si D, wala pa yan. Kasi, kasi wala naman talaga, wala naman siyang kinontribute na capital at the first place. Wala siyang naging investment. Kasi personal transactions lang yan between them. Purchase of interest lang. Kaya zero yung kanyang contributed capital. Ngayon, ito na yung agreed capital nila. Ito na yung pinagkasunduan nila. Nandito na yung nagkaroon ng transfer of capital. Reclassification of capital balances. So, kay A, 30. Kay B, 45. Kay C, 60. And kay D naman, yung 25 interest na transfer sa kanya, 45. And as you can see here, bonus to, i-disregard nyo lang si revaluation kasi wala namang revaluation na nangyari. So, bonus lang to. So, you can see, same lang, oh. Sale of interest. Bonus. Bang, bang, bang. Or, kahit wala tong bonus, pinapakita lang paano ginamit yung account. Same lang. Ang kanilang agreed capital and total capital. Ito, not necessarily na bonus talaga to kasi nagkaroon lang naman ng transfer of capital. Ginawa ko lang to para mapakita paano ginagamit yung table. Ano yung essence niya. Paano siya pinipresent. And as you can see here, same lang. Pero not necessary bonus to. Ah. Tandaan nyo, not necessary bonus. Pinakita ko lang paano ginagamit yung table. Paano yung step by step niya. Ito naman. Purchase of interest din. Pero nagkaroon na ng revaluation of asset. May revaluation of asset na. So, si C, nag-purchase ng interest, 20% daw. Sa capital interest ni A at B, for 100,000. Personal transaction to. The carrying amounts and fair values of partnerships, net identifiable assets immediately before C's admission are as follows. So, ito. nag sila na magkaroon ng uh, asset revaluation i-revalue -re nila yung assets nila. Hindi lang unlike dito sa una na basta na lang nila pinasok si C. at uh, basta na lang ina basta na lang nila inadmit yung bagong partner dito, nag-decide sila na oh para ma-reflect yung proper amounts ng ating mga capital, ng ating mga net identifiable assets, mag-revalue nga tayo. Ah. Yun yung napag-usapan nila dito. So, ito as you can see, ito yung carrying amount, ito yung nasa books nila. Then, after assessing their valuation, na-determine nila na ito yung mga fair values nila. Yung cash, same lang yan. Yung equipment, uy, tumaas yung value ng equipment by 50,000. Yung accounts payable, same lang. So, nagkaroon ng net increase of 50,000 for the revaluation ng assets. So, ito yung requirements. Ito yung hinanap ng problem. Journal entries and compute for the partner's capital balances after pinasok si C. So, first, so, first, kailangan muna nating i-account yung positive revaluation. This net increase of 50,000. Since sa equipment siya, debit the equipment, 50,000, then credit the capital balances of A and B, 50k since 40% yung kanyang ano profit or loss ratio and 60 naman kay B so ito yung pag journal entry ng positive revaluation ng assets ng company ng net identifiable assets nila so tandaan nyo, gaya na sabi dito kapag nagkaroon ng revaluations, it is only allocated to the new partners, ah, uh, new partners, it is only allocated to the old partners using their original profit or loss sharing ratio. Now, in this case, their original profit or loss sharing ratio is 40% kay A, 60% kay B, and sila lang yung nakareceive ng revaluation sa asset. Ngayon, with this at hand, hanapin na natin yung kanilang adjusted capital balances kasi, gaya na sabi natin kanina, before the admission of new partners into the partnership, yung mga capital balances ng old partners kailangan munang i-adjust whether it is due to profit sharing kasi may profit or in this case may revaluation or some, or sometimes combination of both or other scenarios na kailangan i-adjust yung kanilang capital balances so ito in adjust natin dito na yung share of the revaluation so yung adjusted capital ni A 150 kay B 250 in yung total capital ng partnership as of this moment is from 350,000 naging increase ng 50 naging 400,000 na Ngayon i-admit na natin si C. Na-adjust na eh. Na-adjust na natin yung capital balances ng old partners. So it is now the time to admit C into the new partnership. And since this is only a personal transaction, a purchase of interest between the partners wala tayong i-record na contribution kay C. Magkakaroon lang ng reclassification of capital interest, of capital balances, I mean. So, ito, debit for the capital balances of A and B, 20% kasi. 20% yung kukunin ni C, yung pinarchase niya. And, a credit to C's capital balance of 80,000. Ito naman yung table for the requirement B, ang tanong kasi, ano yung capital balances ng partners after the admission of C? So, sa si A, 150 yung adjusted capital niya before the admission, 250 naman kay B, kay C, wala. Wala siyang kinontribute eh. Purchase of interest to kapatid. And, hindi pa siya kasama before admission. Then, sale of interest to C, 30,000, 50,000, which is the 20% of their ano, interest. And si C, naka-receive siya ng 20% ng 20% ng total capital ng new partnership. Then ito na. Yung kanilang capital balances after the admission of C, 120 kay A, 200 kay B, and 80 kay C, which is equal to the 400,000 total capital now. As you can see, you can also use the same table. Oh? You can also use the same table to solve for this just choose what methods you want that method na kung saan mas maintindihan nyo yung flow of thought ng problem. Ngayon naman, tapos na tayo sa purchase of interest, sa illustration niya. Pumunta naman tayo sa investment in partnership. As you know, investment in partnership dito, si new partner, si newly admitted partner, magkakaroon siya or magkakaroon ng actual contribution on his part instead na personal transaction between the new and old partners, ang mangyayari, i-invest na lang ng new partner sa new partnership yung pambambayad niya. Yung kanyang contribution, i-invest niya na lang sa partnership instead na ipambayad pa sa mga old partners in a personal transaction. So, ito yung given ng illustration the capital balances of the partners of ABC Co are as follows for which the carrying amount approximates their fair value. So, same lang sa kanina. Ngayon, ito yung case 1. Investment equal to capital credit. Meaning, kung ano yung contributed capital, kung magkano yung amount na kinontribute ng new partner, same yun sa kanyang agreed capital. Magiging same yun sa kanyang capital na i-credit sa kanya. Investment equal to capital credit. Now, in this case, si D, yung newly admitted partner, invest. Tandaan nyo, yung word na ginamit, invest, hindi purchase. Kasi pag-purchase yan, purchase of interest. Ito, invest. Pinasok niya yung pera, yung asset sa partnership. <coughs> invest 60,000 cash for a 25% interest in the partnerships, net assets, and profits. So, nag-invest siya ng 60,000, tapos ang i-credit sa kanya, is 25,000 or 25%. Now, as you can see here, ito yung magiging result. Provide the journal entry. So, kailangan alamin natin, bonus ba to? Magkakaroon ba ng bonus? Magkakaroon ba ng bonus? Magkakaroon ba ng ano? Or walang mangyari? Well, as you can see, since dito pa lang, alam natin na walang mangyaring bonus. Kasi, kung ano yung contribute yung capital, yun ay yung kanyang i-credit. Ga, ito If the agreed capital is equal to the new capital of the new partner, no bonus. So, basic. Ito yung way ng pag-solve ni Zeus. Ito yung sasabi ko kanina na sa kanya, formula yung ginamit niya. So, ito, net asset before admission, 180. kasi ito, then investment of D, 60,000. Siyempre investment yan, no? pinasok yan sa partnership. So, yung net assets o yung total capital ng partnership after admission is 240,000. Kasi ininvest ni D yung 60,000. So, yung net asset after admission, 240 na. Then, ang sabi dito, from that 240,000, 25 interest kay D. Yun yung mapupunta sa kanya. So, multiply by this interest sa net assets. So, yung capital credit sa kanya is 60,000. Now, yung in invest niya is 60,000 din. Investment equal to capital credit. So, walang bonus. Ngayon, Ngayon, dito na, dito na nyo na pwede gamitin yung yung swak na swak nyo magagamit itong table na to. Swak na swak nyo nang magagamit itong table na to. Papano? Uh, sige, sulatan na lang natin. So, space, agreed capital. Bakit hindi ko pinasok to at the first place, no? And bonus, since bonus tong inano dito. Then, old partners, lagay natin OP new partners, new partner, ito si D, and total. As you can see, contributed capital ng mga old partners is 180. Then si D, pinasok niya sa cash, contribute niya is 60. to 42. Ngayon, napagkasunduan nila na 25% of interest kay D. So, 25 of 1 of 240 is 60. So, same lang ang mapupunta sa old partners. Walang bonus. 240. Same rin yung total agid capital sa total contributed capital. So, ganyan ginagamit yung table. Basic, di ba? Ngayon, ito naman yung kanilang journal entry. Since yun ang hinahanap ng problem, cash 60,000 since investment yan, pinagpasok si din ng 60,000 then credit to his capital balance of 60,000 tatang kikita nyo walang adjustments na ginawa sa capital balances ni ABC bakit? kasi kung makita nyo dito wala namang movement na nangyari kasi kung magkano yung credit kay D yun rin yung kanyang capital magkano yung kinontribute ni D yun rin yung kanyang capital balance and 25% interest pa. Swakto. Kaya walang bonus kung makikita nyo dito. Ngayon naman, paano kapag may bonus? Anong gagawin natin dyan? Bonus to old partners in this case. Now, kung matatanda bonus to old partners yan kapag yung agreed capital ni new partner is less than to the contributed capital niya. Ibig sabihin, mas mataas yung kinontribute niya as compared sa kung ano yung credit sa kanyang capital balance. Kawawa naman. So, wala na to. Bonus to old partners, D, invest 80,000 cash for a 25% interest in the partnerships, net assets, and profits. So, nag-invest siya ng 80, then ang ikikredit sa kanya is 25% interest sa partnership. So, dito, uy, bakit nito laser? So dito ang requirement, journal entry daw and provide for the capital balances and profit sharing ratio of the partners, ratio to the ratio of the partners after admission of D. So journal entry, capital balances and yung PNL ratio nila after pinasok si D. Now, as you can see here. Here. Alamin muna natin kung ano yung capital balance na napasok kay D or ano yung bonus. No, ito yung net asset before admission 180, yung galing kay sa old partners ABC. Ito naman yung ininvest, yung pinasok ni D sa partnership, yung kinontribute niya, 80,000. So, here, ito na yung total contributed capital or the net asset after admission ni D, yung total contributed capital. Ngayon, ang pinag-usapan nila, out of this, 25% yung mapupunta kay D. So, this interest in the net, net asset net asset to 60 times 25% yung ending yung capital credit sa kanya yung kanyang agreed capital kumbaga is 65,000 lang eh yung investment niya was 80,000 pero yung i-credit sa kanya is only 65 so ibig sabihin may bonus to old partners may bonus to old partners Ngayon, paano tin malalaman kung sino-sinong mga partners yung makakareceive ng bonus? Kung sino-sinong partner yung makakareceive ng bonus? Ito dito, nasa journal entry. So, cash investment of 80, ito yung galing kay D. Then, yung pag-credit ng capital account ni D, which is 65,000, from that to 60, 25% eh. Then, credit rin sa mga capital accounts ng old partners because that is a bonus to them eh. Bonus to old partners. Biruin mo, 80 yung kinontribute ni D. Pero yung credit lang sa kanya was 65. So, saan na punta yung 15? Sa mga old partners. And it is divided using their old profit or loss sharing ratio which is 40% kay A, 30% for B and C. So, 15k times 40%, 6. 15k times 30% 4545 So, ito yung mangyayari Now, as you can see You can also use the old table Yung provided table here Yung binigay ko Ito, pwede nito gamitin dito So, saan natin to pwede ilagay? Ilagay lang natin dito sa baba So, agreed capital contributed capital and this, since this is a bonus bonus ang lagi ko dito old partners new partner kasi hindi ginawa at the first place no and total so as you can see sa old partners yung agreed contribution nila net asset before admission is 180 then ang kinontribute ni D was 80 So, yung total contributed capital ng partnership was 260. Ang problema, yung credit kay D, instead of 80, 65 lang. Kawawa naman si partner. Then, yung natitira, which is, magkano ba? 260 minus 15. Kaya natin, para sure. So, baka magkamali tayo. Or 180 plus 15 lang yan eh. <laughs> So, make sure natin 195. So, since bonus to, same lang yung kanilang capital, total capital balances for the agreed and contributed capital. Kaso, may difference dito sa kanilang individual capital balances. Eto si D, as you can see, gaya na sabi natin, si new partner, nag-contribute ng 80, nakareceive lang ng 65, so may bonus siya na ibibigay. Ito namang old partners. 180 lang yung contribute nila pero naka-receive sila ng agreed capital of 195 so may positive 15 sila. Then ito, pwede nyo pa itong expand. Lagyan nyo pa ng multiple lines dito para ma-reflect si ABC like 6K, 45K, and 4.5K para ma-reflect. Pero in this case, simplified version lang. Total-total, ito yung paano gamitin yung table. So, either itong gamitin nyo or ito, any table, is your choice. Ngayon naman, in this case, hanapin daw yung total capital balances ng mga partners after the admission of D. So ito, capital before admission, siyempre before admission yan, so wala pa si D. Zero, then investment of D, sinali dito, 80K. So ang total nilang ano, total capital is 260. Then ito na, in-apply na yung bonus to old partners. 6, 4.5, 4.5, and yung binigay na bonus ni D, 15K. Ito yung kanilang capital after the admission to the partnership. Ngayon, ito. Ito yung sa mga tricky part. Ano yung mga kanilang, ano yung kanilang PNL ratio after the admission of D. Now, as you can see, yung magiging basis ng kanilang PNL ratio for the old partners, since silent yung problem dito eh, 4D, 25%. Eh, yun ang sinabi dito eh. Then, yung remaining residual of 75%, paghahatian na yan ng mga old partners. In this particular case, wala kasi sinabi kung paano paghahatian ng old partners. So, with that, we will stick to 5D, 25%, kasi yan yung inanos kanya eh, inassign eh. Then, yung residual na 75%, paghahatian yun ng mga old partners. Kaya dito 100 minus 25, 100 minus 25, 75% yan. Then yung basis kung paano nila paghatian yan is kung ano yung kanilang old PNL ratio. Yun yung magiging basis. So 75 times 40% kay For BNC, 75 times 30%. So ito, yung kanilang new PNL ratio. So napakadali lang basic, di ba? So ulitin ko, either ito gamitin nyo or ito. Ito naman. Napag-usapan natin. Walang bonus. Bonus to old partners. Ngayon, pumunta naman tayo sa bonus to new partner. So, dito, kailan nagkakaroon ng bonus to new partner? Kapag yung agreed capital ni new partner is mas malaki sa kanyang contributed capital. Meaning, mas malaki yung credit na capital sa kanya, na capital balance sa kanya, as compared sa magkano yung actual contribution niya. Magkano yung kinontribute niya. Let's say, nag-contribute siya ng 100, pero yung credit sa kanya is 150. So, may bonus sa kanyang 50. So, ano yung case 3? Oto. In this case, si D daw, nag-invest ng 52,000 cash. For up 25% interest sa partnership assets and net assets and profits. So, yun. Nag-contribute siya ng 52,000, 25% yung i-credit in interest sa kanya. So, same process. Or you can also use this. Pareho lang yan ang lalabas. Net asset before admission, 180. Ito yung investment today, na 52. So, yung total net assets after admission is 232. Ito na yung total contributed capital na ilalagay nyo dito. Tapos daw, ang i-credit kay D is 25%. So, i-multiply nyo sa 32, 32. So, ang, ikakapi, ang ka capital credit for D is 58,000. Ngayon, ang invest niya lang is 52. Per, 52. So, ibig sabihin may bonus siyang 6,000. Biruin mo. 52 ang kinontribute niya. Pero yung i-credit sa kanya is 58. Mas mataas pa. So, may bonus siyang ma-receive mare na 6,000. So, paano natin na-account? Ito investment ni din na pipitutasan, cash. Ito. Then, since this is a bonus to the new partner, bonus to the new partner, saan yan kukunin? Saan kukunin yung pamimigay na bonus sa new partner? Eh, di sa capital balances ng old partners. And since this case is silent, it means that all the capital balances of the partner will give their own contribution. Paano natin malalaman magkaroon contribution nila? divide uh, use their old profit and loss sharing ratio. And take note lang, may mga problems si na kung saan specified kung sino yung mga partners na magpo ng bonus. Like si A or B, sila lang magpo ng bonus. Yung capital balance si C, hindi siya magbibigay. Pero in this case, since the problem is silent, lahat ng old partners magko-contribute sa bonus ng new partner. And yung basis kung paano, paano yung contribution, yung distribution ng contribution is their PNL ratio, yung old PNL ratio nila. So in this case, since 6K yung bonus, kay A, 6K times 40%, 24 For B and C, 6K times 30%, 1.8. Debit yan sa kanilang capital balances. Kasi, bonus to new partner. Saan mo yung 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 ipamimigay mong bonus kay new partner. Eh, di sa capital balances ng new partner. And in this case, for the admission of D, credit, the capital, 58,000 pesos, yan yung credit sa kanya. Eto. Then, next is alamin kung ano yung kanilang capital balances after the admission. So, same here. Same lang si ginawa dito. Capital before admission. Charan, charan, charan. Then, yung investment ni D, Then, yung bonuses, yung distribution of bonuses. Then, their, this is their capital balances after the admission. Then, yung profit or profit and loss, profit or loss sharing ratio nila, same lang dito. Kasi 25% din yung marireceive ni D. So, yan yung admission of new partners. So, take note, ulitin ko, choice nyo kung ano yung method na gagamitin nyo. Ang importante lang, mas may, importante lang, dapat maintindihan nyo kung ano yung ginagawa nyo. Paano yung sinasolve yung concept ng problem. Okay. Ngayon, pumunta naman tayo sa another reason bakit nagdi-dissolve yung mga partnership. Which is, na yung dalawa dito. Si withdrawal, retirement, death or incapacity of a partner. Nandyanin si insolvency. Basically, itong sila, ang nangyayari dito wala uh, yung partner whether nag decide sa mag withdraw mag retire namatay siya incapacitated siya o naging insolvent siya naging bankrupt basically nawala ng capacity si partner nagsis na yung kanyang ano capability para matugunan or ma or mafulfill yung kanyang obligation as a partner sa partnership hence itong sa part na to uh, hindi na to formation of pa new partnership basically Ah. Ito. So, pumunta tayo sa ano, another reason bakit na-dissolve yung mga partnership. Which is, kinumbay na yung dalawa, yung second and third si withdrawal, retirement, debt, or incapacity of partner, nandito rin si insolvency. So basically, ano ba ito sila? Withdrawal or retirement. There are times that a partner may want to leave the partnership and then the partnership will still continue doing business. Hence, the interest of the living partner. so basically dito, yung isang partner or one or two partners or ilan man sila, they decided to cease their relationship with a partnership. nag sila na, na dito, ito kasi, ito voluntary, si withdrawal or retirement, ito naman si debt incapacity or si insolvency, they are involuntary. So, whether voluntary man or involuntary, one or more partners, this is, uh, ang nangyari, nagsis na yung kanilang relationship with the partnership, uh, they are not ano, able to oblige or fulfill their obligation and do their ano sa partnership. So ito 'yung nangyayari, withdrawal retirement death or incapacity. Si withdrawal retirement 'yan voluntary 'yan. Voluntary cessation of relationship with the partnership. Si death incapacity or insolvency involuntary ceasing of relationship with the partnership. Pero ang diferensya sa liquidation, 'yung mga natitirang partners, nag-decide pa rin sila na i-continue 'yung doing business, na i-continue yung business operations ng partnership kahit na yung ibang partner or partners umalis na o hindi na ma yung kanilang obligation sa partnership. I-continue pa rin yung business. So because of that fact, the interest of the living partner or partners will be sold to a new partner may gustong pumasok, new partner, admit. Pangalawa, sold to the remaining partner, yung mga partners na gusto pang i-continue yung business operations. And pangatlo, ibibenta sa partnership mismo. Paano yun? Paano yun? So, tandaan nyo, either ibibenta sa bagong partner, at outside, outside, newly admitted partner, either sa mga old or remaining partners na gusto pang mag-continue ng business. And pangatlo, ibibenta daw sa partnership. So, paano yun? Well, didiscuss natin yan. So yung yung main accounting issue sa topic na to is the determination of the interest of the retiring partner or of the withdrawing partner or yung debt incapacitated or insolvent partner. So basically if binasa nyo yung book ni Zeus, ito yung ano kapag debt yan kapag debt yung or namatay yung partner usually ang makaka ng kanyang interest from the partnership is his estate. Yung estate niya yung makaka ng interest from his partnership. So if you can see sa book ni Zeus, liability to the estate of partner D or partner B, yun yung ginagamit na term. Sa estate niya, mapupunta yung interest kapag namatay siya. Pero this time, retiring or withdrawing tayo, the amount of cash settlement that the retiring partner Same lang to ha, ah, pag death yan, pero sa estate niya mapupunta. May sometimes not be equal to his or capital balance. So, minsan, kung ano man yung capital balance mo, it does not necessarily mean that the same amount yung marireceive mo kapag nagsettle ka na as a retiring partner. Minsan, mas mataas yung capital balance kaysa sa amount na receive mo. Minsan, mas mataas naman yung amount na receive as compared to your capital balance. So there's two ways. There are two ways to account for this. First one is the bonus to or from remaining partner. So same concept lang yan sa before na sana discuss natin before. Bonus to or from remaining partners. So the difference between the cash settlement and the capital balance of the retiring partner is considered as a bonus to or from the remaining partners as the case may be. So ibig sabihin kapag mas mataas yung cash settlement as compared sa capital balance ng partners. That is a bonus to or that is a bonus from the remaining partners. Now, kapag mas mataas naman yung capital balance ng retiring partner as compared sa kung ano yung nareceive niya sa cash settlement, then that is a bonus to the remaining partners. So, tandaan yan. Ulitin natin. Kapag mas mataas yung capital balance ng retiring partner as compared sa kung ano yung na-receive niya na cash settlement, that is a bonus to the remaining partners. On the other hand, kapag mas mataas yung cash settlement na na-receive ni retiring partner as compared sa kanyang capital balance, then that is a bonus from the remaining partner. So same, same lang yung pag-account kanina. Ngayon naman, may mga times na nagkakaroon ng revaluation of assets. Ito yung another way to account for this. Ito, hindi nyo yung tumakikita sa book ni Zeus. Because this came from the review materials. So, the revaluation of assets. Now, some partnership assets are valued or are revalued to equate the retiring partner's capital balance with his or her cash settlement. So, sa kanila, hindi lang basta bonus-bonus ang gagawin ipapantay nila, i -proper, properly i-reflect -re nila sa kanilang ano, sa kanilang books na yung kapit na yung cash settlement na receive ng retiring partners medyo magiging equal sa kanyang capital balance. Kaya magkakaroon ng revaluation of assets. Now, this can be done via total revaluation or partial revaluation. Dalawa yan. Sa total revaluation, all the partner's capital balances. Tandaan nyo, all. Kahit si retiring partner kasama dyan. Uh, are adjusted for the revaluation. Now, this involves grossing up the difference of the retiring partner's capital balance and his or her cash settlement. Then, from that, nag-gross up mo na, i-allocate mo na yan sa mga, sa mga partners. Tandaan nyo, all the partners. So, ito yung formula ng pag up. So ito yung capital balance ng retiring partner. Then ito yung cash settlement na nare-receive niya. Then ito yung partial revaluation. Tandaan niyo, partial revaluation. Then since total revaluation yung gagamitin niyo dito, i-gross up mo yan using the PNL ratio of the retiring partner para malaman mo kung ano yung total asset revaluation that is to be allocated to all the partners. So paano yan sinusod? Same lang sa si ginawa natin kanina before ma-retire yung partner before siya i-retire kun saan let's say mas mataas yung capital balance ng partner as compared sa kanyang cash settlement so ibig sabihin this is a uh, it reflects na wait ulitin natin yung capital balance sa ano pointing ayun yung capital balance ng retiring partner na nakalagay dito mas mataas sa kanyang cash settlement na it shows na na yung net assets yung assets ng company is not properly evaluated for a reason that overvalued siya overvalued siya kasi ito lang yung properly reflected amount ng valuation ng assets pero mas mataas yung capital balance ng retiring partner So, it is not properly reflecting to the proper value of the net assets ng company, ng partnership. So, because of that, magkakaroon ng overvaluation ng asset. Mas mataas yung value na nakarecord sa books ng company as compared sa kung ano yung totoong value niya. So, because of that, magkakaroon ng revaluation of assets, negative revaluation. So, paano natin in-account ang negative revaluation? Gaya na sabi natin kanina, debit, capital balances of the partner, credit, asset revaluation. Ito, ginagamit natin to pag negative revaluation. Kung saan, yung value ng net assets ng partnership na nasa books is mas mataas sa kung ano yung total o yung true value niya. Mas mata yung book o yung, ulitin natin, yung value, yung amount ng net assets ng partnership na nakarecord sa book, mas mataas as compared sa kung ano yung totoong value niya. Meaning, overvalued. So, kailangan magkaroon ng revaluation yan. Kailangan properly reflect natin yung kanyang totoong amount. So, in this case, credit sa capital balances, a uh, debit sa capital balances ng partners, Then, asset revaluation, credit para mabawasan natin yung net assets value, yung amount ng net assets value. Kasi dito ilalagay nyo usually kung ano yung assets na, na overvalue, like equipment ba yan, or receivables, ilalagay nyo dito, i-credit nyo. Kasi as we know, kapag i-credit mo yung value ng asset, bababa yan. So, ito, negative revaluation. Now, may mga cases rin na yung capital balance ng retiring partner mas mababa. Mas mababa sa kanyang cash settlement. Ibig sabihin, mas malaki yung cash na receive ng partner, ng retiring partner, as compared sa kung ano yung capital balance niya. Meaning lang yan, yung net assets ng partnership is undervalued. Tan ulitin natin, yung net assets ng partnership is undervalued. Kasi ito yung value ng kapit ng assets ng partnership. Then as provided by the cash settlement ng ano ng retiring partner, nakita natin, oy, parang hindi yan yung true value ng ng assets ng partnership. Mas mataas pa dapat 'yan. Kasi this cash settlement reflects the true value of the assets or the capital of the partner. Hence, since nakikita natin, napansin natin, assess natin na, uy, mas mababa. Kailangan i-properly value natin yan sa books natin. So, magkakaroon ng asset revaluation but in this case, undervalued yung asset. So, ang gagawin, positive revaluation, debit, asset revaluation, credit, the capital balances of all the partners. Siyempre, increase in the value of asset yan eh. So, increase in, may kalakip na increase yan sa capital balances ng partners. Positive revaluation. So, ito wala to sa book ni Zeus because this is a review topic. So, tinuturo ko na to sa inyo. So, understanding the concept lang yan. Ulitin natin. Kapag mas mataas yung capital balance, ulitin natin, ito yung foundation ng concept na to. This cash settlement basically reflects the true value ng capital balance ng retiring partner. Ulitin natin, this cash settlement reflects the true value ng capital balance ng retiring partner. So, if, if the case na mas mataas yung capital balance ng retiring partner as compared sa kanyang cash settlement, sa true value ng kanyang capital, you can easily say na, uy, parang overvalued ang asset natin eh. Mas mataas yung book yung recorded book value niya as compared sa kung ano yung true value niya. So, magkakaroon ng asset revaluation kasi overvalued yung asset. And kapag overvalued yung asset, kailangan mo yung bawasan. Paano yung mabawasan? E di credit to the asset revaluation. Dito mo ilalagay kung anong asset man yung overvalued, i-credit mo yung amount niya. Then, may kalakip na credit debit sa capital balances ng mga partner. Yan, negative revaluation. Overvalued yung asset eh. Ngayon, may mga cases naman na mas mataas yung cash settlement na na ng retiring partner as compared sa kanyang capital account. It only means na yung assets niyan undervalued. Undervalued. So, because that's undervalued, kailangan mong i-properly value yan. So, magkakaroon ng asset revaluation, increase in the value of that asset. So, debit asset revaluation. And since that is an increase in asset, credit to the capital balances of the partner, that's a positive revaluation. And since this is a total revaluation, damay rin yung ibang partners. Yung ibang partners, damay rin sila. Total revaluation yan eh. So, i-gross up mo para malaman mo kung ano yung total asset revaluation. Then, eto na. Now, pumunta naman tayo sa partial revaluation. Now, sa partial revaluation, the retiring partner's capital balance is equated is equated with the cash settlement by adjusting his or her capital only, only, and recognizing a corresponding asset revaluation. So in this case, pagdating sa partial revaluation, hindi mo na, oh, saan ang laser? Hmm. Hindi mo na ito gagawin. Wala na. Hanggang dito na lang yan. Pagdating sa partial revaluation. Hindi na damay yung ibang partners. Si retiring partner lang. Sa kanya lang may adjustment na mangyayari. So, total revaluation, partial revaluation. Pumunta naman tayo sa illustration. So, ulitin natin, wala to sa book ni Zeus. Last time I checked, which is kahapon. So, maganda din na na-review na, na, sa review kasi ito nakikita, maganda na din na na-expose na kayo sa ganitong concept. Ngayon, Let's go to the Oh, may binasa lang ako. <laughs> so, let's go to the illustration. Ito, withdrawal, retirement, or death of the partner. So, itong given. The capital balances ng partners ABC noong July 1, 2021 before any necessary adjustment are as follows. So si A, 20% yung kanyang PL ratio, 150 yung kanyang capital, si B, 30% to 50, si C, 50% to 100 for a total capital balance of 500. Now, itong partnership reported profit of 900,000 for the first 6 months ended June 30, 2021. So dito pa lang, alam nyo na, na may gagawin kayong adjustment sa capital balances ng partner bago magkaroon ng withdrawal, retirement, or debt or kung sa admission man yan, ganun. Kailangan mo nang ma-adjust yung capital balances ng mga partners. O, oh, kasi may profit eh. So, kailangan nyo munang i-distribute yan. Now, case 1. Withdrawal. So, itong withdrawal na to, purchase of interest by remaining partners. Purchase of interest. So, from that alone, magka uh, pam data loan you can already see na there's there will only be ano a reclassification of capital accounts at transfer of capital accounts kasi purchase of interest yan eh ibig sabihin may personal transaction between the partners so ang mare-reflect lang sa book ng partnership are the reclassification of capital accounts of the equity accounts transfer kumbaga so on July 1 2021 si withdraws from the partnership when he was bought out auto bought out by his co-partners for 620,000 cash. Now, yung 620,000 cash, personal transaction yan eh, purchase of interest. The net assets of the firm as of this date approximate their fair value. So, same. Itong carrying amounts na to, same sa kanilang fair values. So, ang tanong, ang requirement, journal entries daw. So, gaya na sabi natin kanina, before magkaroon ng any turbanis, kung ano man requirements ng problems, i-adjust nyo muna yung capital balances ng partners. And since may 900k profit, i-distribute mo muna yan. So ito yung unadjusted balance nila, 500,000. Then may profit sila, 900k daw. Oh. So, distribute it using their PNL ratios, 20, 30, 50, charan, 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 900,000. So ngayon, ang total capital balance nila, is 1 million 400. Then ito na yung adjusted balance for partner A, B, and C. So adjusted na. Ngayon, siyempre, sabi dito, gawan mo ng journal entries. E ngayon, alam mo na yung kanilang capital balance. So to income summary, i-distribute mo na yan. I-close mo ng income summary sa equity accounts, sa owner's equity, which is the capital balances of the partner. So ito, so yung 180 kay A, yung 270 kay B, and yung 450 kay C. Ngayon, ang next na mangyayari. Gaya ng sabi dito, she was bought out by the other partners A and B for 620,000 cash. And since this is a personal transaction, gaya ng sabi natin kanina, reclassification lang of capital accounts. And in this case, this is ito na 'yon. Pero para malaman natin dito, ito yung table. So as you can see here, ito, 550 yung adjusted capital ni C. And that is debited, i-close na yung account niya. Then it was transferred to A and B. A and B. Because she was bought out eh. And this is a reclassification of capital account since this is just a purchase of interest. So yung A capital, yung 550k ni C, and yung 550k ni C, yung pag-distribute niyan is based on their PNL ratio. Based sa PNL ratio ni C. A and B. So, 20, 30. So, that is total of 50. Hence, for A, 550K times 20 over 50 to 20 yung marireceive niya galing sa capital ni C. Si B naman, 550 times 30 over 50, 330K naman yung kanyang marireceive from the capital of C. So, makita nyo dito, reclassification lang. Transfer of equity lang. Now, ito naman, dito na yung kanilang adjusted capital balances after the withdrawal of C. So as you can see here, ito yung before withdrawal, makita nyo dito. Then, ito yung withdrawal ni C, 550. Nawalan yung kanyang, na close yung kanyang capital account. Then, dinistribute kay B and A using their PNL ratios. Then, ito na yung adjusted capital nila, 550 kay A, 850 kay B. Same pa rin yung total capital balance because this is just a purchase of interest. Now, kung makikita nyo, sir, 620 yung na-receive niyang cash mula sa mga partners. Then, yung kanyang capital balance is only 550. So, may gain siyang 70,000. So, sir, is Ngayon, yan yung ano, retirement. Pero, ah, retirement withdrawal. Pero, purchase of interest lang. Personal transactions, transfer of equity accounts lang. Ngayon, pumunta tayo sa case 2. Retirement, pero settlement of interest by partnership. So, in this case, as you can see, ang sabi dito, kasi kung matatandaan nyo dito, either sa so new partner, sold to remaining partners, eto, yung sa case 1, then sold to the partnership. Yung partnership mismo yung bibili. Paano yan? Dito. So, si, nag-retire daw si Sinong July 1, 2021. Now, the partnership, yung partnership yung ano dito, yung kanyang kausap dito. Hindi yung mga partners, partnership, yung kanyang kadil dito, kumbaga. Kasi as you know, the partnership as a separate legal and judi juridical entity that is separate from the partners. May separate, may separate identity siya. Ang mga partners, agents lang yan ang partnership. So, the partnership settles C's interest for 620,000. Ngayon, provide the journal entries daw. So, you can see here, ito na yung hindi natin kailangang isolve yung kanilang ano capital balances, adjusted capital, kasi provided na dito. Huwag natin ulitin pa. So, yung adjusted capital ni C was 550. Distribute na yung 900K. Ngayon since partnership yung kadil niya dito, itong 620,000 galing to sa partnership. Itong 620,000, oh, the partnership settles his interest for 620,000. Galing to sa partnership. Hence, makikita nyo dito, credit to C capital of 620,000. 620,000. Kasi galing sa partnership yung 620,000. And because of that, since partnership yung kadil dito, yung party, close rin yung capital ni C. Okay, yan. Close yung capital. Now, as you can see here, iba yung capital ni C, 550 sa kanyang cash balance. So, that is a bonus from retiring partners. Ah, bonus from, ah, bonus from remaining partners. Kasi 550 yung capital niya, pinambayad sa kanya 620. So saan kukunin yung difference? Eh di sa capital balances ng mga remaining partners. Kaya dito, si A, as you can see here, 620 na receive ni si 550 lang yung kanyang capital balance So mas malaki na receive niya as compared sa kanyang capital balance. So that is that 70k, that difference is a bonus from the remaining partners. So, ang distribution niya from the remaining partners is the is their capital or capital PNL ratio. So, 620 minus 550 is 70 times 20 over 50. 12, uh, merong 28,000 bonus from A. From A. Si B naman, 70 times 30 divided by 50, mayroon namang 42,000 bonus from the remaining partner B. So, bonus from remaining partners. Naka-receive si ng 70,000 bonus. So, with that, ito yung table. Para malaman natin yung adjusted balances ng mga partners. So, here, adjusted balance before retirement, 330, 520, 550, ito yung dito. So, 1,400,000, then payment to C, 620 payment to C, galing sa partnership yung pera. So, 620. Then, since hindi equal yung capital balance si C, and yung kanyang, ano, na-receive na pera, may bonus from the remaining partners, which, is, eto, dinistribute, 28 galing kay A, 42 galing kay C, may bonus na na-receive si C na 70. Kaya, solve, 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 302 na lang yung tira kay A, 478 kay B, 0 kay C, wala na eh. Retired na And yung natirang total capital balance ng partners is 780. So, yan. As you can see, pwede nyo nang gamitin yung table na pinrovide kanina. Pwede, kasi bonus, oh. pwede lagay yung sa side yung bonus. Tapos, cancel out nyo yung kay Pero ito, pwede nyo nang gamitin. Choice nyo yan. Ngayon, ito case 2. set Ito case 1, purchase of interest by remaining partners. Case 2 naman, settlement of interest by partnership. Dito naman tayo. Retirement payment in non-cash form or in a non-cash asset. Hindi pera yung pinambayad. So paano yan? So si Sina Guitar noong July 20, 2021, naka-receive ng cash of 500,000. And a land with a carrying amount. Ito yung amount ng sa book a partnership is 100. Pero yung fair value niya, after it was assessed, 300,000 from the partnership as settlement for his interest. So, nag siya, 500 yung cash na receive niya na may kasama pang land. Yung book value ng land na nasa book ng partnership, yung kering amount niya is 100k. Pero after assessing, 300k yung kanyang fair value. So, provide the journal entry. So, paano yan? As you can see here, iba yung carrying amount sa book value. Uh, iba yung carrying amount sa fair value. Iba yung book value sa fair value. So, from that alone, you can already say na magkakaroon ng asset revaluation. So, ito yun. Asset revaluation. Kailangan mo munang i-adjust yung capital balances ng partners. And don't forget, nandyan din yung 900k profit. So, ito yung table. Oh, 20%, 30%, 50%. Ito yung unadjusted. Then, yung share of profits nila, gaya kanina. Then, ito na yung share in revaluation gain. Kasi, gain yan eh. 100k yung carrying amount, tapos yung fair value, 300. So, may 200k gain ka on the revaluation ng land. So, 300k minus 100k, that's 200k gain. Then, yung distribution ng gain na yan, depende sa kanilang profit-or-loss ratio, kay A, 20, kay B, 30%, kay C, 50%. So, 40, 60, 100. 200. So, add, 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 add. So, yung adjusted balance for A is 370, kay B, 580, kay C, 650. And yung new adjusted total capital balance is 1600 And, syempre, provide the journal entries daw eh. So, yung 900k ano, 900k profit ito, gaya kanina, yung distribution, i-close sa capital account sa equity accounts sa partners. And itong revaluation ng land, itong revaluation gain niya, i-account natin. Guys. And guys, sa sinabi ko dito kanina, ito 'yun. Since this is a passive revaluation or not necessarily, pero revaluation siya. Same concept lang naman. So, ito, since land yung nag-gain nung ni-revalue siya, debit land with the gain of 200,000, then may kalakip na gain rin or not necessarily gain, but credit sa capital accounts ng partners. So, ito, as provided dito, 40, 60, 100. So, ito yung gain on the revaluation of land, 200,000. Ngayon, ang issue dito is nag-retire si C. Si. Pero before nag-retire nag si, si C, the city nag-retire si C, kailangan in-adjust muna natin yung capital balances nila. Ngayon, nag-retire na si C. Then, yung ano nila, yung pinagkasunduan nila, 500,000 yung marireceive ni C, and yung land. And since na-revalue natin yung land, ito na yung 500,000 cash, and ito na yung na-revalue yung fair value amount ng land, 300,000 credit sila. And since yung partnership, yung yung kausap dito ni si galing sa partnership, bawas yan sa capital ng partnership. Bawas yan sa kanyang sa books. Then, eto, hindi yan, hindi, yan, ano, hindi yan transfer of equity accounts lamang. Bawas talaga yan. Eto naman, clean -house na natin yung capital balance ni si kasi ito yung kanyang ano, adjusted capital balance. So, debit 650. Then, A capital, B capital, kung makikita nyo, may bonus from the remaining partners. May bonus from the remaining partners. Bakit? Kasi yung capital balance si C was only 650. Pero yung na-receive niya, total na na-receive niya was 800. Yung capital balance si C was only 650. Pero yung na-receive niya was, 300, was 800. So you can already say na may bonus siyang na-receive si C from the remaining partners of 150,000. And itong 150,000, they're going to be divided or distributed based on the PNL ratio ni A and B. So, 20 over 50, 30 over 50. So, ito yung bonus na galing kay A, 60,000. Ito yung bonus na galing kay B, 90,000. For a total of 150,000 bonus. So, ito yung pag-close ng capital accounts ni C after withdrawal or retirement. Ngayon, ito yung, adjust, ito yung table, adjusted balance before retirement as provided dito. And ito, tinable lang natin to basically. 800k, ito yung na-receive ni C eh. Then, hindi same kung makakita nyo dito, may bonus kay C. Kasi yung na-receive niya, mas malaki sa kanyang capital balance. And that is a bonus from the remaining partners. So, ito na yun. From A, 60,000. From B, 90,000. Na-receive ni C, 150. Charan, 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 charan. Since retired na si C, clean-house ng account niya, zero. Then, ito na yung adjusted capital balances ng mga partner, remaining partners, A and B, after ng retirement to C. 310, 490, 800 na lang yung natira. So, yan. Ito, additional na lang, C-share si and revaluation, 100. As you can see here, 100 yung na niya sa revaluation, movement of capital accounts before his or her retirement. Then, debit to C's capital account for the fair value plan, 300. So, yan. Net decrease in C is capital of 200. So, yan. Yan yung basically yung second and third way of accounting for the partnership dissolution. Yung first way is the admission of new the, admission of a new partner. Yung second and third way, kinombine na natin dito, is the retirement, withdrawal, ah uh, debt, insolvency, and incapacity ng partner. Now, as you know, gaya na sabi din kanina, yung withdrawal and retirement, basically voluntary yan eh. Pero yung ano, debt, insolvency, and incapacity yan, mga involuntary yan. Ngayon, pumunta tayo sa last, sa fourth one, which is the incorporation of a partnership. Ito yung nag-decide ng mga partners na, uy, mas bet kong, ano, mas bet kong gawing corporation itong ano natin, partnership natin. Tapos nagagawin ibang partner nagawin nilang corporation. No, ito yung some reasons ito, na-discuss na natin to mga advantages ng corporations or sa, sa mga previous class nyo. Limited liability is operating additional capital, privacy and confidentiality. Ito kasi iba yung, iba yung identity basically ng mga partners anang ah, ng mga as compared sa partnership. Mas may privacy and confidentiality as compared sa partnership kasi shareholders ka na dito, hindi na ikaw yung mismong nagmamanage. Not necessarily ng corporation. Mas malaki na eh. Dispersion of priests, unlimited life, transferability, better public relations. So, ito na-discuss ito beforehand. Pero ito yung mga some reasons why uh, mga partners nag-decide na gawing corporation yung kanilang business. And this is the way of, uh, ito yung mga nangyayari on the date of incorporation. Partners' capital balances are adjusted to their respective shares, syempre, before anything na mangyaring transactions, ina-adjust natin. Gaya kanina pa, gaya kanina ginagawa natin, ina-adjust natin yung capital balances ng mga partners for any distribution or profit or loss or revaluation ng assets, gain or loss man yan. Pangalawa, partnership books are closed, of course, kasi mag corporate ka na eh. And because mag-incorporate ka na, new books are opened for the corporation. Partnership books are closed, inend mo na yung partnership kasi mag incorporate ka na. So, new books for the partnership. So, ito, illustration. ABC partnership converted into a corporation noong January 1. Now, ito yung relevant information. So, cash, shame lang, shame. Ito yung kanilang carrying amount, fair values, net increase, decrease. So, ganyan sabi natin, revaluation gain, no? For the revaluation gain, kung same pa rin ba yung value ng mga accounts nila. Now in this case, excuse me po. Same pa rin yung kay cash receivables na bawasan. 20 ng 20,000. Si inventory na bawasan ng 10,000, yung equipment nag-increase ng 130,000, payables remaining the same. Capital balances same, wala ang nangyari. Not available. So the net increase or decrease is 100,000. Yan yung revaluation, gain, kumbaga. Ito, revaluation loss, revaluation loss, revaluation gain. 100,000 yung net revaluation gain. Ngayon, the corporation authorized capitalization is 2 million pesos divided in 200,000 shares. And yan, mat, mat, mat. You can determine that the fair value of the share, par value is 10 pesos per share. Authorized capitalization, 2 million. And, tandaan yung natutunan sa, sa corporation na, iba yung authorized capitalization, iba yung outstanding capital. Yung outstanding capital, yun yung may mga owners, yung authorized capitalization up to the maximum lang yan na kung ano yung pwedeng ma-distribute ng ano, corporation. So, authorized capitalization nila is 2 million, 200,000 shares lang, 10 pesos per value. Ngayon, case number 1, number of shares. Assume daw natin na yung shares to be issued to the partners are based on their respective adjusted capital balances. Ito daw yung magiging basis ng pag-distribute ng shares sa kanila. Ngayon, requirement, compute for the number of shares to be issued to each partner. And second, journal entries. So, paano natin i-distribute yung shares nila? Ilagay e, mo natin yung kanilang unadjusted, tandaan nyo, unadjusted capital balance, which is this one. And ito yung kanilang PNL ratio, 20, 30, 50. Ito naman yung kanilang share sa revaluation. As you can see, yung net revaluation is a 100,000 gain. So, 100,000 gain. Then, yung pag-distribute is yung kanilang PNL ratio, 20-30-50. Ito yun. Then, ito na yung kanilang adjusted capital, 170-230-350 for a total of 750. Now, ang sabi dito, the shares to be issued to the partners are based on their respective adjusted capital balances. So, ito yung kanilang adjusted capital balances. And as provided dito, yung par value per share, par value per share was 10 peso. So, divide nyo lang by the par value per share. Para malaman nyo, ilan yung number of shares na i-issue sa kanila. Kasi ang kalakay dito, respect, based on their respective adjusted capital balances. So, yung number of shares issued na marireceive ni A is, ano, once, is 17,000. 23,000 naman kay B, 35,000 naman kay C. For a total of 75,000 shares yung may issue sa tatlong partners na to. So makita nyo dito, 200,000 shares meron. Yung 75,000 dyan, outstanding na. Ibibigay kasi sa partners A, B, and C. Yung 75 dyan, out of the 200,000, is outstanding na. Kasi ibibigay na or i-issue na sa partners A, B, and C. So yan yan. Ngayon, provide the journal entries daw. eh, gaya na sabi ting kanina, yung partnership books, i-adjust muna yan, then i-close. Then, since maging corporation na, i-open yung new books ng part ng corporation. So, so can see here, first, syempre, kailangan mo nang i-adjust yan. Ito na yung adjustments, yung gain na 130,000 sa, no sa, sa equipment, yung nabawasan sa, sa value ng receivables and inventory of 20 and 10. And then, So that's a total of ano, 100,000 revaluation gain. Then since revaluation gain yan, credit ito sa kanila 20, 30, 50 based on their PNL ratio. Kaya na-adjust na, na yung kanilang capital accounts. Ngayon, since na-adjust na, na yung kanilang capital accounts, i-close mo na yung books ng partnership. So, credit mo na yung buong capital ng mga partners, buong assets, buong liabilities. So, close na yung capital ng o yung books ng partnership. Ngayon, pupunta ka na sa pag-open ng new books ng corporation. Now, in this case, na-transfer lang using their fair values. Yung sa cash, 20. Ito, sa receivables inventory equipment, yung fair values nila dito. Yung transfer lang. Then dito, payable sa transfer din. Then, hindi na capital accounts ng partners yung nilalagay. But rather, the share capital, corporation na eh corporation na yan, yung share capital nila. And yung basis ng 750 na to is ito. 750 adjusted capital. Then, yung pag-distribute nyan, 75,000 shares, 10 pesos per value. And, ito yung distribution ng shares, 17 kay A, 23 kay B, and kay C, 35,000. So, yan. Easy, di ba? Ngayon, pumunta tayo sa case 2. Share premium. Paano kapag may share premium? At paano nagkakaroon ng share premium sa ganitong transaction or sa ganitong event? Well, assume that A, B, and C agreed to be issued 14,000 para kay A, 21,000 para kay B, and 35,000 para kay C shares. So, ito na yung marireceive nila. Instead na ganito, ang gagawin, pinagkasunduan na lang nila magkano yung marireceive ng bawat isa. 14,000 kay A, 21,000 kay B, and 35,000 kay C Now, ang tanong, how much is the credited to the share premium account? So, dito, in-expect na nila magkakaroon ng share premium. Ito, ito, ito yung solution niya. Adjusted net assets or capital as provided here. Kasi in-adjust na natin dito yung adjusted capital nila. Less the total par value of shares issued. Less the total par value of shares issued. So, since yung total shares issued is 14 plus 21, plus 35. Ilan yun? Para sure tayo. 14 plus 21 plus 35. That's 70,000 shares. That's 70,000 shares. Times 10 par value per share. So, ito yung total par value per shares na i-issue sa, part, sa mga partners kay A, B, and C. So, since ito yung adjusted capital, then ito lang yung ordinary shares, kumbaga, na may issue sa mga partners, Then, yung residual niyan, gaya ng alam natin sa accounting, yung residual niyan is the share premium. Ito yung total capital. Then, yung 700,000 dyan is yung ordinary shares na may i-issue kay A, B, and Then, yung residual niyang dalawa, yan ay yung share premium. So, eto na yung kanilang journal entry. Same lang, charan, charan. Pero yung share capital, instead na 750, 700 dyan. Yung 50, 000, yan. Yung 50,000, yan na si share premium. Residual yan eh. So, yan. Basic. Pumunta naman tayo sa case number 3. Preference share. Assume daw that the corporation was authorized. Oh, o, May preference share daw eh. To issue 100 pesos par value. O, oh, ah. Par value. Par preference shares. Ito yung par value ng preference shares. And, uh, 10,000 for, ah, 10,000. 10 pesos for the ordinary shares. The partners agreed to receive 1,000 ordinary shares each and even multiples of preference shares for their remaining interest. So, ang pinag-usapan nila, sige, maggawa tayo ng corporation. Then sa corporation na yan, may preference shares na 100, na 100 per, ano, per, share and may ordinary shares na may 10, na may value na 10 pesos per share. Ngayon, ang pinag-usapan nila is, uh, una, yung unang step, each of them will receive 1,000 ordinary shares. Na yung remaining interest niyan, marireceive na lang nila using the, ay, ulitin natin, yung one, yung first step daw is 1,000 yung ordinary shares na marireceive nila. Now, any remaining interest dyan is preference shares na yung matatanggap nila. So, paano, na, paano natin malalaman ano yung distribution yan? E nandito sa baba, yung solution. How many ordinary shares, ordinary and preference shares did each partner receive? So, ito yung adjusted capital, gaya ng kinumpita natin dito kanina pa, yung adjusted capital nila. Ito yung adjusted capital nila. And since, yung first step daw is makaka-receive sila each ng 1,000 ordinary shares. And per ordinary share is 10 pesos. So, ito, 1,000 times 10. 10,000, 10,000, 10,000, 30,000. ito na lang yung remaining interest. Oh, remaining interest. 160 for A to 20 kb and 340,000 for C. 720,000. Now, since ang next step daw, kung ano yung remaining interest, yun na yung i-distribute nila for the preference shares. So, with that, since yung value ng preference shares it was 100 pesos, divide nyo lang sa par value per preference share. So, 100. Taran, taran, taran. So, 160 by 100. Yung number of preference shares na marireceive ni A is 1,600. Si B naman, 2,200. Si C, 3,400. And si B, 7,200 yung marireceive niya. Ah, si B. Yung sa total naman, 7,200 yung preference shares na i-issue nila. So, as you can see here, eto na yung papakita yung table ano yung na-receive na ordinary shares and preference shares ng mga partners. So, ordinary shares, gaya pinag-usapan nila, 1,000 each sila, 1,000, 1,000, 1,000. E sa preference shares naman, ito na, kung ano yung remaining interest. 1,6 k A, 2,2 kay B, 3,4 kay C, total of 7,2. E total shares issued for A is 2,600, for B it's 2,200, and for C it's 4,400 total of 10,200. So, basic ng incorporation of a partnership. So, ito. So, mga may book ni Zeus, basically, ito yung konting summary na binigay niya. Now, as you can see, yung, kung, yung iba sa inyo, mapapansin na hindi natin diniscuss yung goodwill method. Kasi ang goodwill method, wala lang yan. Make sure natin, ha. Kasi last time I check yung goodwill method, under yan sa US GAAP. Eh, hindi naman US GAAP ang pina-follow natin dito. But rather, the IFRS, IAS, PFRS ay PAS. O, gaya sabi ito, this goodwill method has been outlawed by PFRS3 business combination. Sa US GAAP lang yan, traditional accounting ginagamit sa US GAAP. Pero, PFRS tayo eh. PAS tayo. Then, it was explicitly outlawed by PFRS 3 business combination. So, kahit ignore nyo na yan. Pero kung gusto nyo mag-America, tapos gusto, gusto sa America kayo mag-accountant, sige, pag-aralan nyo yan. <laughs> De joke lang. Kasi, as we know, sa conceptual accounting natin, sa conceptual framework, ginagamit lang natin yung standards ng ibang lugar kapag yung sarili nating standards is hindi klaro. Kung matatandaan nyo, you can use other sources, other standards, kapag hindi klaro yung sarili mong standards. Eh, in this case, napaklaro ng sariling standards natin na sabi ni PFRS3 Business Combination, yung goodwill method na yan na ginagamit dito sa partnership is outload, hindi ginagamit. Hence, hindi mo kailangang tumingin sa US GAAP unless na mag-accountant ka sa US. So yan, ito yung summary na binigay ni Zeus sa kanyang book. And now, let's go to the application of concept. Zzz. So, okay. Application of concept sa tayo para mas maintindihan natin yung lesson. So, ito, sa mga may books, punta tayo sa problem 6 for classroom discussion. So, dito, Maraming mga cases and samples na binigay. Klaro ba sa camera? Okay, klaro. So, simula tayo sa problem 6 for classroom discussion. Admission of a new partner. Oh, o, so sa may new partner daw dito. And as you have remembered sa discussion natin kanina, sa so new partner, either ano yan, admission of new partner, uh, purchase of interest or investment. Now, in this case, basahin mo natin yung given sa problem. Carrot joins the partnership of Apple and Banana. So, si Apple and Banana, may previously existing partnership sila dalawa. Then, si Apple, ah, si Apple, then si Carrot, gusto niyang sumali sa partnership na yan. Gusto niyang kumabit. So, na-dissolve yung old partnership, previously existing partnership, and nagkaroon ng formation of a new partnership kung saan yung newly admitted partner na si Carrot kasali na. Now, the partnership statement of financial position before, tandaan nyo, before Carrot's firm admission are as follows or is as follows. So, as we can see here, ito yung nasa book ng existing partnership, yung old accounts, AR, uh, inventory equipment, total assets, AP, and yung capital balances ni Apple and Banana, kung saan yung PNL ratio nila, 60% kay Apple, 40% kay Banana. Total liabilities and equity, o, ito na, ito yung books nila. Ngayon, itong carrying value sa books nila, hindi ito, some of them are not reflective of their fair value. So, because of that, kailangan magkaroon ng adjustments, revaluation kumbaga. Now, the following adjustments are determined. The recoverable amount of the accounts receivable is 120, so nabawasan ng 20k, decrease. The inventory has a net reliable value of 160, So, nabawasan ng 40K. Then, the equipment as a fair value of 450, nabawasan ulit ng 50K. Then, the unrecorded liabilities amount to 20,000. So, nagkaroon ng decrease, net decrease sa net assets of 60K. So, yun given. Ngayon, pumunta naman tayo sa cases. Sa case 1, ang tanong, I's anong dito. Ayusin ko ito, lalagyan na ng book. Ang tanong is purchase of interest from one partner. So ito, yung senaryo dito is purchase of one interest lang, or of interest lang mula sa isang partner. Ibig sabihin yung sa partner hindi damay. Carrot acquires half of Bananas Capital interest for 800,000 pesos. So, as you know, purchase of interest personal transaction 'yan in ni Carrot yung kalahati ng interest ni Banana, which is 40%, so as you know, that's 20%, kung saan, yung personal transaction nila, binayaran ni Carrot si Banana for 800,000, ng 800,000 pesos. Ngayon, ang requirement, provide the entry and determine the capital balances and PNL ratio of the partners after Carrot's admission. So, tatlong kailangan gagawin natin dito. Journal entries, capital balances after the admission of C, and yung PNL ratio nila after ng admission rin ni C. So, start tayo. Pero beforehand, uy, init. Kailangan muna natin i-adjust yung capital balances ni Apple at ni Banana before ipasok natin si C sa partnership. So, paano ito yung gagawin? Same lang natin kanina sa si illustration sa PowerPoint. Paano? Ano yung mga accounts? Tingnan natin. Si Cash. So, problem one, case one. So, so, you can see cash, accounts receivable, and inventory equipment. Then, see accounts payable and. Uy, accounts payable ah, oh mali tayo unrecorded liabilities pala nalit tayo sa pagkasabi kanina is accrued liabilities so accrued liabilities hindi sa under sa accounts payable unrecorded liabilities amount to 20,000 pesos so, akala ko accounts payable siya so separate siya sa accounts payable so AP accounts payable and then yung accrued liabilities yung 20,000 Nagmalita yung sinabi natin kanina. So, ito yung carrying amount sila. Kung matatandaan, yung same to sa kanina. sa powerpoint. So, copy natin 30k. 140. 200. 500. 200. So, AP, 80k then wala dito kasi wala sa sa unrecorded siya eh. Wala sa sa books ng partnership. Next is punta natin yung fair values nila. eto na yung isasama natin o record natin sa bagong partnership, yung fair values. So as you can see here, sa cash walang changes, 30k pa rin. Sa AR, nabawasan siya to 120k. Sa si inventory, nabawasan din yung recoverable or realizable value niya to 160k. Ang equipment, nabawasan rin ng 50k. For 50 na lang siya. Si AP, accounts payable, same lang. Check natin. Oh. Okay, same lang siya. Walang changes sa kanya. Ngayon, yung unrecorded liabilities amounting to 20,000, yun yung accrued liabilities, lagay natin ng 20k. Now, as you can see here, dito na yung tulad sa table kanina sa illustration natin sa PowerPoint, Ilalagay natin dito yung increase or decrease. Para ma-account natin yung pag-adjust. Wala sa cash. 20,000 decrease for the AR. 40,000 decrease for the inventory. 50,000 decrease for the equipment. Ay, decrease, decrease lahat. Sa, sa AP, wala. Accrued liabilities. Since liabilities siya, decrease yan siya sa net assets ng company for the realizable gain or loss sa revaluation. So, yan. Sa capital balances ni Apple and B, Apple and Banana, wala, walang mangyayari doon. Not available to doon sa PowerPoint. So, yung net assets, uy, net assets, kulang tayo dito. Yung tama na. So yung net assets for the carrying amount was 790. For the fair values, it's 660. So the net decrease ng net assets or equity ng partnership is 130,000 yung net decrease. So yan, yung 130,000 na yan, i-account na natin yan as adjusted sa adjusting ng capital balances ni apple and banana before natin ipapasok si C si sa partnership. So, with that in mind, gawin na natin yung table, apple and banana. Isama na rin natin si C si para continuous yung table, carrot and total. So, separate to sila. Uy. Klaro naman. Okay. Sakto. Yung capital beginning. So, yung capital beginning as provided sa problem, it's 515 para kay 515 para kay A. So, medyo mahaba-haba itong ano, no, solution natin. Kasi maraming inaanap eh. Journal entry, capital balance, and PNL ratio after kay ma-admit si C. So, kailangan pa i-adjust natin yan bago natin i-admit si C. 275. And since hindi papasok dito si C, zero pa yan. 790. Then, ito na yung revaluation. Ngayon, paano natin ina-account ang revaluation? Since 130,000 yan, kita nyo 130,000 yung net decrease then i-distribute -di -di i-distribute natin yan based sa PNL ratio ni A and B ni Apple and Banana so si A since ilang percent sya 60.60% 78,000 yung bawa sa kanya loss yan eh or devaluation decrease kung yun ang gusto gamitin na term bawas yan ina-adjust natin yung kanilang capital balances before mag-abnate kay C. So, 130. Si B naman, isa kanya 40%. So, 52,000 yung bawas sa kanya. Wala, since wala pa dyan si C. Okay. So, ito na. Capital balance before admission. Adjusted. Adjusted to. Lagyan natin word na adjusted. Sorry, masikip. Adjusted capital balance before admission. So, CA, 515 minus 47. Ah, 47, 78. Uy, 47. Mental mat, ah. Sakto. So, 275. Ay, okay nyo lang. Masakit pa ulo ko. 223. Tama. CC, since wala pa yan, 0, then 790 minus 130, 660. Tumutunog. Ngayon, dito na. Ang sabi sa problem, uh, magkakaroon ng transfer of interest na from banana to carrot in the amount of or kalahati ng interest ni banana. So, since si banana 40%, yung kalahati niyan is 20%. Anyways, basta yung kalahati ng 223, matatransfer kay C. Matatransfer kay carrot. Purchase of interest yan eh. So, reclassification lang ng equity accounts or ng capital balances. Transfer lang within the equity. So, with that in mind, sale from B or from banana to carrot since ang sabi kalahati ng kay carrot ng kay banana ita transfer kay carrot anong kalahati ng 223? ito it's 111 500 then kasi dagdag yan since walang changes naman kasi walang changes dito kasi transfer lang within the equity accounts. So with that, kay e, eh, remain of 47, kaya since kay sa account ni Binakuha yon kalahati. Then kay C, so basically, naging 20% yung interest ni C sa partnership. Then, remain lang, 660, because, ulitin natin, transfer within the capital, within the equity lang. Wala, yun lang yung changes. So yan, ito yung adjusted capital balances after admission. Mali-mali, pasensya na. After admission, ito na sila. Ngayon, ang hinahanap sa problem, journal entry. nagawa naman natin yung adjusted balances after capital after admission. Gawin natin yung journal entry pati yung uh, ano yung PNL ratio nila after ng admission EC. So with that uh, ah, excuse me. Yung journal entry. So since transfer lang within the equity account and half-half lang from b to c 115,500 na Capital Debit sa kanya Since ayun nagbigay kay C And Carrot Capital one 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 five yun one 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 five so easy lang diba no sweat baka inantok lang ang iba sa inyo Ngayon, same sa uh, ginawa ka natin kanina sa illustration, hanapin natin yung PNL ratio nila after ng admission ni C. After ng admission ni C. So, basic na lang yan. Ito, mga partners. Apple, banana, and carrot. Before admission, si Apple, naka-receive ng 60, si Apple, banana, 40%. Si si, wala pa. Before admission yan eh. Now, after admission, since wala namang nagalaw sa capital ni ano, ni sa, kap sa interest ni A, so remain lang yung 60%. But as we know, kalahati ng interest ni B na kay Carrot. E. So, 20% ang nabawasan. Kalahati ng 40 is 20%. Then, yung kalahati dyan napunta kay Carrot. So, ngayon, equals na yan sa 60% kay A. 20% kay B. Kay banana. And 20% na rin kay C. So, ito. Napaka basic. No sweat para sa inyo yung mga kapatid. Okay. So, yan yung sa case 1. Napakadali, di ba? No sweat. Yan ang nagpahaba lang dyan is ginawa pa natin to kasi kailangan natin i-adjust eh for the next following ano questions sa mga next cases ni may kaya natin gawin since nagawa natin yung adjustments so punta tayo sa case 2 Anong sabi ni Case 2? Case me Ani ah, na inilalim Klaro ba? Okay So si Case 2 ang sabi niya Or ang topic niya, ang senaryo niya Is Purchase of interest from more than one partner. Oo, yun na yun. So, dito kasi sa case 1, sa isang partner lang nagkaroon ng transfer of interest. Pero pagdating kay case 2, more than one partner na. So, both apple and banana magbibigay, magta-transfer ng interest nila papunta kay carrot. So, in this case, carrot purchased 20% of apple and banana's capital interest for 800,000. So, personal transaction, nagbigay si Carrot ng ano, ng 800,000 kay Apple ng banana para i-transfer sa kanya yung 20% ng kanilang interest. na requirement, journal entry din, and the capital balances of the partner after Carrot's admission. Journal entry and capital balances of the partner after ng admission ni Carrot. So, with that, gawin na natin. Aha. Uh -huh. So, saan tayo mag-start? Since na uh, big adjust naman natin yung capital balances. Mhm. Uh -huh. Gawin mo natin yung table. Agi. 20% 20% daw eh. Mhm. Uh -huh. so, yung table muna para maging klaro. So, ad adjusted cap before admission before admission for both apple and banana si carrot in okay. the totals uy napaikli so in this case since 20% yung mapupunta kay ano from A and 20% yun from B papunta kay C so yung adjusted capital niya no like ano ba yung adjusted capital niya 437 para kay A si B naman 223 Then si C, wala pa that time and it's 660,000. Ngayon, ito na. I-adjust na natin. So, debit credit na to. Now, as you can see, 20-20% lang ibibigay nila. So, ang 20% ng 47 times 0.2 is 87,400. Uh, ba? 87,400. Bawas yan. Kasi, tatransfer nila yan kay C. Then, si B times point, ano, 44,000 6 Now, add, since bawas din to sa kanyang capital account, bakit? Kasi, eh, baw bakit credit bawas? Tanga, dapat si debit yung bawas. Sorry, sorry, sorry. Oo, kasi credit, dagdag yan, debit bawas yan. So, add natin si 44,87,400. at 87, 400. 132,000 yung ma-receive o i-credit o i-transfer sa account ni C. And since ano yan, wala yung effect kasi transfer lang yan. Wala yung effect dito. Transfer lang yan ng capital accounts within the equity. So, walang transfer, walang effect yan. So, with this, capital balances nila. After admission, Oh, but relatively pumangit ang writing ko na oh, meron so bawas natin 47 minus 87.4 it's 349.600 pumangit writing ko relatively 223 minus 4.6 178 400 cc naman 132 check natin 660 times 0.20 132 So, 660. Same lang. So, ito yung kanilang capital balances after the admission of C. Kung saan sa senaryo na to, uh, from, uh, from both partners, from all partners, nagkaroon ng I mean, sa senaryo 1 kasi, sa case 1, isang partner lang yung nag-transfer ng interest. Dito, wa, two or more partners ang nag ng kanilang interest, more than one partner, which is in this case, si Apple at si Banana. Ngayon, i journal entry natin sila kasi yun rin yung tinatanong ng problem. So, since this is a transfer pa, no, debit, debit tayo sa capital accounts for both A and B, or for both Apple and Banana. And it's in the amount of 87,400 and 44,600 credit para sa kay Carrot for his admission. Charan, basic. Napaka basic, di ba kapatid? Saan na nagaling sa? Anyways, narinig akong sound. Anyways kapatid, yan. Ulitin natin. Kay scenario 1, more sa one partner lang one existing partner lang nang galing yung transfer transfer interest dito, more than one partner nagkaroon ng transfer of interest in this case galing kay Apple and Banana papunta kay newly admitted partner C. Ngayon, ano naman ang iniingi ng ano case number 3? Amount of investment. O la, investment na to. Ibig sabihin niya to basta-basta purchase of interest. Investment na to. Anong iniingi sa problem? Basahin mo natin yung given. Klaro ba sa, ano? Okay, klaro. Carrot wants to invest 20% in the net assets and profits of the partnership. Ngayon, o ito daw, 20% ang gusto niyang invest. So, ang tanong, o ang senaryo, if bonus is not uh, if no bonus is allowed, so bawal daw mag-bonus. Bawal daw mag-bonus. Yun ang sabi how much should Carrot invest and what would be the new PNL ratio of the partners after Carrot's admission. So in this case daw, may limitation, may condition. Hindi pwedeng magbigay ng bonus. So ano dapat yung amount na kailangan i-invest ni Carrot para ma-reflect yung 20% na interest sa net assets and profits ng partnership. So from this alone, alam nyo na na gross up ang mangyayari gross up. Igo gross up niya yung yung ano capital adjusted capital balance ni B which is 660 sa 80% kasi yun yung matitira sa kanila. Then makikita niyo yung gross up amount o yung total should be capital balance then times nyo yung 20% para malaman nyo yung amount of investment na kailangan i-invest ni C para ma-admit siya. So, isolve natin. Basically, yung sinabi ko, yun yung gagawin. Uh, uh, excuse me po. Uh, so, case number 3. So, na-adjust naman natin yung capital balances ni Apple and Banana. Siyempre, yun yung talagang unang ginagawa. I-adjust nyo muna yung capital balances bago kayo mag-admit ng bagong partner. So, yung adjusted capital balance is 660. Tama, di ba? before admission. Tandaan nyo to before admission. Ngayon, ang hinahanap ng problem class is ano daw dapat yung amount na kailangang i-invest ni Carrot para ma-reflect yung yung ano interest niya sa partnership. And in this case, may restriction. Bawal magkaroon ng bonus. Hindi ka pwede-pwede mag-provide mag ng bonus. So, ito, adjusted capital before the admission of pano Before the admission of C. Then, gross then gross up na to. Diba? Ang gusto makuha ni C is 20%. So, yung matitira from the 100% is 80%. Is 20% yung gusto makuha ni C, diba? So, divide nyo yan by 80%. Kasi as we you know, since Paul magkaroon ng bonus, itong 660,000 na adjusted capital balance ni ANB, ni ANB, yun yung kanilang share sa magiging capital balance ng bagong partnership. Kung saan nandun na si, kung saan nandun na si Carrot. So para malaman natin kung magkano yung magiging capital balance ni Carrot, kasi yun yung magiging basis ng investment niya, i-gross up natin yan. Para malaman natin kung magkano yung total capital balance ng bagong partnership which is 825 so ito yun total capital balance ng bagong partnership Ngayon, alam na natin yung total capital balance ng bagong partnership so you can multiply that with the share of ano with the share of C which is 20% interest para malaman mo yung amount of investment na kailangan niyang ma-invest sa partnership. Para ma-reflect yung 20% interest na gusto niya. In this case, it is 165,000 basic no set. Ngayon, ang next question daw is ano daw yung PL bagong PNL ratio ng partnership. So, with that partners A, B, and C, si apple, carrot, and banana before admission, 60%, tama ba? 60% yung kay A, 40% yung kay B, wala kay C kasi before admission pa yan, so 100% yan. Ngayon, uh, during the admission of carrot, so ang usapan is si carrot makakatanggap ng 20%. So ngayon, yung remaining, yung residual 80%, paghahatian yun ni A and B. Paano nila yung paghahatian yung 80% based on their previous PNL ratio, yung old PNL ratio nila. So, yan, 80% times 60% kasi yan yung kay A. Then, 80% times 40% for B. O, so, magkano yan? Or ilang percentage yan? So, for A, 0.8 times 0.6, it's 48%. Para kay B, 0.8 times 0.4, it's 32%. Para kay C, it's 20%. So, yan yung kanilang PNL ratio after ng admission. So, basic. No set. Inaantok na siguro yung iba sa inyo. Yung iba, nag-skip na. Ngayon, pumunta tayo sa case 4. Ang hinanap sa case 4 naman is investment o ang scenario sa case 4 per se is investment in the partnership bonus to new partner o oh, dito may bonus na bonus to new partner In naging ibig sabihin yung contributed capital ni Carrot yung contributed capital ni Carrot mababa as compared sa agreed capital na binigay sa kanya yung credited capital sa kanya ulitin natin, bonus to new partner to. So, you can simply assume na yung contributed capital ni Carrot, magkano yung ininvest niya, mababa compared sa magkano yung credit na capital sa kanya. So, bonus yan to new partner. So, anong given? Carrot invest 100,000 for 20% interest in the net assets and profits of the partner. No goodwill is recognized. Of course, PFRS 3 to, business combination, pinagbawal niya yan. U.S. GAAP lang, nagkakaroon ng goodwill method. Provide the entry and compute for the capital balances of the partners after carrot's admission. So, dalawang iniingi. Journal entry and yung capital balances. So, with that, simulan na natin. Uh -huh. So, new paper ba ito? Case 3, new paper ba ito? Oo, mga kasi tatlong iniingi. So, good na lang. Ah, dalawang hiningi. Eh. Ito, pwede natin gamitin yung kung ano ni Zeus. Yung proforma table niya, yung, yung formula. Pwede natin gamitin yung provided sa review. Ngayon, karo ba sa camera? Okay, karo okay, ba? Check natin. Okay, let's go. Case 4. So, case 4. Gawin mo natin yung kay Zeus. Yung adjusted capital balance muna. Before admission, BEF admission, which is six hundred sixty Oh, then yung investment ni Carol, oh ni Carol, ni Carol, or ni Sina lang na 100,000. hundred na kalagay sa given. So minus natin yun yung net assets after admission o yung total capital balance total total capital balance or since bonus method to ibig sabihin yung total agreed capital and yung total contributed capital pareho lang after admission is 760,000 o ito from now carrots interest of 20%. So, from this, malalaman natin magkano yung i-credit kay Carrot. Now, in this case, 760 times 20% 152. Ito yung i-credit kay Carrot. Okay, see? Carrot's capital credit. Now, if you can remember, yung investment ni Carrot, is 100,000. So, ibig sabihin, kung titingnan nyo, yung kinedit sa kanya, 152, pero yung ininvest niya, yung pinasok niya lang, 100,000. So, bonus yan sa kanya, bonus to carrot, bonus to the new partner, in the amount of 100, oh, in the amount of 52,000 pesos. Yan yung bonus na na-receive ni Carrot. Ngayon, For illustration purposes, gamitin natin yung table na pre-provide. Para lang karo. Ano yun? Agreed capital, contributed capital, and the bonus since bonus to. Then old partners, the new partner, and the total. So, yung kinontribute ng old partners was 660,000. Contributed capital yan. Then, yung kinontribute from the investment of C, yung kinontribute niya is 100,000. Contributed capital niya. So, that's 760. Ngayon, pinagkasunduan nila na from that 760, 20% yung kay Karot. And as we know, sinod natin, 152,000 yung kanyang agreed capital, yung credit re sa kanya. And with that, malalaman natin na nagkaroon ng bonus to carrot of 50,000. Nakareceive siya ng bonus ng 50,000. From this, we can infer na yung bonus na yan, nang sa capital credit ng original partners or ng old partners which is 60 minus 52 608 na lang yung i-credit na capital sa kanila kasi nag-provide sila ng bonus kay Karot. So, ayan. Now, as you can see here, ito yung other way of solving. So, pili na lang kayo saan yung mas naintindihan yung problem, dito or dito. So, as you can see here, yung contributed capital ng partners was 660 ng old partners. Si Karot nag-contribute ng 100. Contributed capital nila, total, is 760. Now, since this is a bonus, ma-infer niyo na agad na yung total agreed capital and yung total contributed capital pareho lang. May changes lang yan dito. And as provided dito, bonus 152 yung na-credit kay si yung agreed capital niya. So may bonus siyang na-receive na, na 52,000. Itong bonus na to nanggaling to sa old partner. So yung agreed capital na lang nila was 608,000. So yan yung nangyari. 52,000 ang bonus na nalisib ni C. So, with that, gawa na natin ang journal entry. Gawa na ba natin or solve mo natin? Table muna pala, table muna. Yeah, table muna para malaman natin ilan yung kinontribute ni A, ilan yung kinontribute na bonus ni B, etc., etc. So, adjusted capital, before admission for apple banana carrot and total so before admission for for 4, 3, and two two and two two and two two and two two three Sisi, wala pa yan. So, 60 dito then, investment to Carrot or investment of Carrot in the amount of 100,000. So, 100K dito. Then, with that, yung bonus na marireceive ni Carrot. So, since 52,000 yung bonus na binigay ng old partners and yung hatian nila yung PNL PNL ratio nila ni ENB is 60-40. So, 52 times 0.60 is 31,200 yung manggagaling kay A. Si B naman, 52,000 times 0.4, 20,800. And bonus dito kay C of 52,000. So dito, wala yung changes na maging effect sa ano, total capital kasi transfer lang yan within the equity so from that solve nyo na 20 minus 2 to T 202 200 Eto, 152 then kay A 437 minus 31 200 H405 800 to yung kanilang capital after admissions after admission is C 760,000. Easy, diba? Easy. Ngayon, gawa natin sila ng journal entry. So, cash, kasi 100k galing kay C. Then, since bonus galing kay A A capital, B capital, debit yan silang tatlo. Then, C capital, cash of 100,000. Then, 31,200. Bonus galing kay A, 20,800. 20,800. Bonus galing kay B. And yung total capital credit kay C, 152,000. So, napaka-basic. No sweat para sa inyo. Ngayon, punta tayo sa case 5. Ito ang sa case 5. Klaro ba? Okay, klaro. Ang inaanap, or ang senaryo, is that the investment in the partnership bonus to old partners. So, sa case number 4, bonus to new partners. Nakareceive ng bonus si Carrot. Pero dito, yung old partners na si Apple and Banana, sila yung makakareceive ng bonus. Now, from that alone, we can already assume na yung investment o yung contributed capital ni Carrot mas mataas as compared sa kung magkano yung credit sa kanyang capital yung agreed capital niya. Ulitin natin, from this alone, bonus to all partners, we can already safely assume na yung contributed capital o yung investment ni Carrot mas mataas as compared sa magkano yung credit sa kanya, yung agreed capital. So yan, Carrot invest 180 for 20% interest in the net assets and profits of the partnership. Of course, walang goodwill, journal entry daw, and compute for the capital balances after the admission of Carrot. So, next one, paper. Hindi naman suti ko. Ora, ora, ora. Case number 5. So, paano ito yung gagawin? Same lang sa number 4. Same lang sa number 4, yung process. So, ito yung way ni Zeus. Adjusted capital before admission, which is six hundred sixty thousand. Then yung investment ni Carrot, one eighty yun tama ba? One eighty yep tama one eighty. Ngayon, ito na yung net assets after admission yung total capital balance after admission or yung net asset. So, 660 plus 180, it's 840. Ngayon, yung yung capital interest daw, yung interest na maririsib ni Carrot was 20%. So, with that, tawag dito, saan so, Carrot interest. Carrot interest of, check natin, 20%. So, multiply nyo yan ng 20%. Para malaman nyo, magkano yung i-credit kay Carrot. So, yung Carrot's capital credit, is 840 times 0.20 168 yung i-credit sa kanya. Ngayon dito na dito na papasok yung ano. As you can see, ang in-invest ni Carrot is 180,000. Pero, ang credit lang sa kanya na agreed capital is 168,000. So, with that, we can already see na nagbigay ng bonus si Carrot kay Apple and Banana. In the amount of 12,000 pesos. So, swerte ni Apple and Banana. So, ulitin natin yung kinontribute ni Carrot na capital, yung in invest niya is 180,000. Pero yung credit sa kanya is 168 lang. So, with that, ibig sabihin nagbigay si Carrot ng bonus kay na Apple and Banana. So, gawin din natin to sa table. So, table ng review, agreed capital, contributed capital, bonus, old partners, new partner, si Carrot, and total. So, gaya sa betting, 660 ang contributed capital ng partners. Ang invest ni Carrot is 180. Then, 840 yung net, yung total capital balance or total contributed capital. And since bonus to, you can already safely say na same lang yung total agreed capital and yung total contributed capital. Ngayon, ang capital credit lang kay Carrot, 20% of 840 is 168,000. Which means, nagbigay si Carrot ng 12,000 bonus kina Apple and Banana. Ngayon, so, tumaas ng 12% yung agreed capital ni na all partners. So, 672 na yan. 12,000. 12, tjaran, Yan yung sa table. Ngayon, alamin na natin sino or magkano yung na-receive or magkano yung bonus na na-receive ni Apple and yung magkano yung na-receive na bonus ni Banana. So, same lang sa number 4, gagawa tayo ng table. Adjusted capital before admission and investment ni Carrot. Nagamitin dito, Apple, Banana, Carrot, total. So, 437 yun, no? Pakalimutan natin. Sa si case 4. 437, 223. 437, 223. Kay Carot, wala pa. So, ito 660. Then, investment of Carot, of C, si, na 180. So, dagdag yan sa net assets or sa total capital. Then, bonus to old partners. Kasi yung sa case 4, bonus from or bonus to C. Ito, bonus to old partners. So, paano tinahatiin? Since 12,000 yung binigay na bonus ni C. So, PNL ratio ni A and B, 12,000 times 0.6. 7,200 ang marireceive ni A. Si B naman, 12,000 times 0.4, 4,800. Ay, bonus pa ito. And with that, wala yung effect sa total capital. So, 47 plus 7.2, it's 442,000. Or 440,200. 444,200. Si B naman, 223 plus 4.8, it's 227,800 cc naman naginan natin line para na, oops 168 yung credit sa kanya and the total capital balance would be 840 capital after admission. Ah, pangit talaga writing ko. Ito na sa table ko. Ngayon, uh, gawa natin sila ng journal entry. So, same lang sa number 4, cash. Pero, since bonus to old partners to, si Carrot, siyempre, in sa partnership, si Apple. May bonus silang na-receive. And si Banana. So, magkano yung ilan ni Apple? Ani, ah, ano? Was, is 180,000. And yung credit lang, yung agreed capital lang niya, no? Ni, ano, ni Carrot is 168. Then, the 12,000 is distributed as a bonus to the old partners, Apple and Banana. Ngayon, dito sa table, itong 12,000, pwede nyo rin silang hatiin. Like old partners, lagay nyo sa baba, si Apple, si Banana. Tapos lalagay nyo yung amount na 7,200. Para dito, 7,200. So, depende eh, sa inyo. Mamodify nyo yung table. But basically, this is the essence. So, ito. So, now, so, now, so, now. Let's go to the part two ng problem six, which is the withdrawal, retirement, or death of a partner. So dito sa previous one, yung admission of a new partner. Dito, pag-usapan natin yung dissolution ng partnership kung saan yung reason is a withdrawal, retirement, or death of a partner, or yung incapacity or insolvency. Ngayon, ang given dito is that partners A and B A, B, and C. Klaro ba? Okay. Had the following capital balances on January 1, 2001. Ito daw yun. Si A capital 50%, which is 320,000. Si B may capital siyang 192,000, 30% yung kanyang interest. Si C naman, capital niya is 128, may 20% interest siya. Ngayon, si partner A decided to retire on September 1, 2000 2000 2021 so as you can see January 1 to September 1 lang naging partner si A so that's January February March April May June July August 8 months now the partnership earned profit of 800 from January 1 to August 31 and the partners had the following capital withdrawals during the period Si A nag-withdraw ng 40. Si B, 60. And si C, nag-withdraw siya ng 30. So, yan yung given. Nag-start sila mag-offer it nung January 1, 2001. After 9 months, or after 8 months, nag-decide si A na mag-retire. Tapos, ito yung kanilang profit. At ito, mayroon silang withdrawals. So, may tatlong cases tayo dyan. Una, purchase of interest by remaining partners. So, ito, gaya sa illustration natin kanina sa PowerPoint sa discussion. Purchase of interest by remaining partner. So, personal transaction lang to Transfer within the capital balances. Transfer within the equity. Nagkaroon lang ng reclassification. So, si partner B purchases partner A's interest for 700,000 pesos. As we know, itong 700,000 pesos na to since purchase of interest yan, personal transaction yan between A and B. Ngayon, ang requirement, provide the entry and compute for the capital balances and yung PNL ratio of the partners after Ace retirement. So, ano daw yung magiging PNL ratio ni BNC after mag-retire ni A? So, let's do this. Case 1. Dan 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 ito sa part 2 case 1 so paano natin ito i-handle of course before tayo magano i-adjust muna natin yung capital balances ng mga partners Ga, huwag nyo kalimutan na gawin yun parati lalo na kapag may mga given so paano to capital nila yung January 1 or capital beginning para kay A para kay B para kay si para sa iyo So ilan 'yon? 320k eh Si B naman is 192 Si C naman is 128 Maganda siguro kung lagyan natin ng line for a total of wala binigay sa problem ang total so i-total natin 320 plus 192 plus 128 it's 640,000 ito yung total balances nung January 1 ngayon nagkaroon daw sila ng profit of 800,000 so distribute natin yung profit paano natin i-distribute provided naman sa problem yung kanilang interest si A 50% si B 30%. NCC, 20%. So, since provided yan, distribute na natin sa si 800,000. Uh, 50 pa. 400 yun kay eh. Ito natin yung 800 kay ito. Then, si B, 800 times 0.3, 240. Then, si C, 800 times 0.20, 160. 800 ngayon, nagkaroon daw sila ng drawings so, bawas natin yung drawings na yan and yung drawings na yan provided sa problem 40, 60, and 30 40 60 ang init kinaos kong electric pan para hindi mag-sway-sway yung camera So, medyo basa. Makikita yung kamay ko. Para hindi mag sway, -sway yung camera. Total drawings, 130,000. O, yun. Wala na bang ibang adjustments? Okay, wala na. Profits and drawings lang. So, yung capital nila, before the retirement, So, solve natin. Calcule natin to so 320 plus 400 minus 40 680 kay e si b naman 192 plus 240 minus 60 372 naman para kay b para kay c naman 128 plus 160 minus 30 258 ang total 640 plus 800 minus 130 1,310 So, as so you can see, ito yung mga capital nila before the retirement of C. Adjusted na ito. Adjusted. Lagyan natin ng adjusted capital before retirement. Anong hinahanap sa problem? O ano? Journal entry, capital balances, pati PNL ratio. Paano natin ito gagawin? Hmm. Uh -huh. Paano natin ito gagawin? Ah, yung table muna para malaman yung distribution o yung exchange between A and B. So, yung table. Okay, makatilkod ko. Excuse me. Itong capital before retirement Alhamdulillah. Capital before retirement i-down lang natin. So, 680. 372, 258, and a total of 1310 ngayon ang sabi dito binenta o transfer ni A kay B yung kanyang capital interest for 700,000 pesos Now, as you know, this is, since this is a purchase of interest that 700,000 pesos ulitin natin is a personal transaction between A and B. So, it will not be recorded sa books ng partnership. So, mangyari lang dito is a transfer of equity. A transfer within the equity. Reclassification lang. Yung capital ni A mapupunta kay B. So, with that, sale of A to B. Personal transaction to. Uy, pinulang na nito. So, si A, since marilitar sa buong 680 niya, mawala and that mapupunta kay B. So yan, wala na kay A, capital after determinant. Wala na kay A, si B, 372 plus 680. 1 million 52 CC remain lang 258 same lang, 1, 3, 10. Walang pagbabago sa total capital balances. So, ito yung kanilang capital balances after retirement ni A. Ngayon, ang mga next ano, requirements is journal entry and PNL ratio after retirement. So, gawin mo natin journal entry. Napakasimple lang ng journal entry. Noong September 1, si A, capital, kinos na natin yung kanyang account in the amount of 680,000 debit then transfer yan kay B Capital in the amount of 680 ngayon to ito na yung journal entry ngayon ang next sinahanap is yung PNL ratio nila after ng retirement ni A so paano natin gagawin uh -huh. so dito si A B and C before retirement ang hatian nila is 50% kay A, 30% kay B, 20% kay C. And since nag-transfer lang ng interest from A to B, ang nangyari, bawas kay A o 50%, kay B naman, nadagdagan ng 50%. Kasi transfer lang, ano eh, walang na-receive si C. Steady lang sa kanya, standby. So, after retirement, si A, wala na yan. Of course, si B, 80% na. CC, 20%. So, 100%. 100%. So, ito. Basic, di ba? Yan yung case 1. Ngayon, pumunta tayo sa case 2. Anong inanap sa case 2? Settlement of interest. Settlement of interest by partnership. O, oh, yung partnership daw yung yung magbabayad sa yung kadil ng retiring partner. Kadil ni A. So, the partnership pays partner A 700,000 pesos for his interest. So, sino itong 700,000 na to? Manggagaling to sa partnership mismo. Hindi na lang to basta personal transaction between the partners. So, paano natin gagawin? Same lang sa ginawa natin kanina sa illustration. Wait, ano yung requirement? journal entry, capital balances, and PNL ratio after ng retirement ni A. So, paano natin ito isosolve? Malalaman. So, case 2. Klaro ba? Okay, klaro. Mm -hmm. Paano natin ito solve? Since 700k, meron naman tayo adjusted amount. So, gayahin natin yung capital. Gawin natin yung table before the tarment. Before the tar. Which is A B C Total. So, yung capital ni A uh, 680 372 258 680 Adjusted to adjusted. 680 372, 258. 680, 372, 258 For a total of 1,310,000 So yan may total na tayo Ngayon Ang pinag-usapan nila dito Yung partnership Magbibigay kay A e Ng 700,000 Pesos So from that alone, we can already infer na magkakaroon ng bonus dito. Kasi yung capital ni A, adjusted capital ni A before retirement, so only 680,000. Tapos ang ibibigay sa kanya partnership ng partnership mismo is 700,000. So that alone, we can already say na mayroong bonus. Now in this case, wala namang sinabing ano, revaluation. Wala ba? O wala namang sinabing revaluation. So may bonus na ma si A. So, lagay mo natin dito. Payment to A. From the partnership. It's 700,000. Short is A. From the partnership yan. So, bawas yan sa capital account. And with that, bonus. May ma -re receive na bonus A. Bonus to A. Which is 20,000. Ngayon, saan manggagaling yung bonus na yan? E eh, di sa capital accounts ng mga remaining partners na si B and C. Now, paano nila paghatian yung 20,000 na yan using their PNL ratio, yung remaining PNL ratio nilang dalawa, nilang dalawa. So, ano yun siya? So, si A is 50%, si B is 30%, si C is 20%. So, that, so, times 30 divided by 50. 1, tama. Ito natin, 20,000 times 30 divided by 50 is 12,000. So, ito, we make sure na lang natin, times 20 divided by 50 8,000. So, bonus from partners or bonus to or bonus from the remaining partners. Bonus to the retiring partners. So, yun. From that, capital after retirement. So, si, ito si A. Wala na yan. Nag-retire na eh. Si B, bawas sa kanila kasi nagbigay sila ng bonus kay A. Eh. So, 360. Si B, si naman, 258 minus 8 250. So, ang remaining na lang is 1310 minus 700. It's 610. So, yan yung capital balances after ng retirement ni A. So, then with that, sa September 1, 2021, gawa na natin ng journal entry to reflect the retirement of A. So, journal entry. So, A capital. Nag-retire na siya eh. Then, yung capital balance niya was 680. Then, since nagbigay ng bonus itong dalawa, B capital, yung binigay niyang bonus is 12,000. Si C naman, ang binigay niyang bonus is 8,000. Then, since partnership ang nabigay ng cash, credit cash, 800, ah, uh, 8, 700 pala, sorry. So, yan yung journal entry. Ito, nireflect na yung bonus na binigay ni BNC para kay A. Ngayon, ang next na hinahanap is yung PNL ratio nila. So, PNL ratio, basic na lang yan. Partners A, B, and C. So, since... As you can see, si A, wala na si A yung previous nila is yung previous nila is 50% eh previous nila is 50% basa man ito then wala nang 50% eh 30 dito and 20 dito so 0.50 point point times 0.3 mali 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 0.50 times 3 divided by 5 ang mali-receive niya. So, 50% dahil galingin kay A times yung PNL ratio nila dalawa 30 over 50. Ito naman si C 50% since 20% sa kanya times 20 over 50. So, ang kanilang ending capital balance wala na si A plus ito, plus, so, 50%, or, 0.50, times 3, divided by 5, it's, plus 30%, 60%, yung kay B, kay C naman, 0.50, 50%, 50 times 2, divided by 5, plus, 0.2, 40%, naman yung, kay C, so, yan yung kanilang, capital, balance, uh, PNL ratio, after, ang retirement ni A, so, ito, capital balance na sila after retirement ni A, pag-reflect sa retirement ni A, and yung remaining partners B and C, ito yung kanilang PNL ratio. So, yan. Sa punta naman tayo kayo, no? Settlement. Ah, settlement. Punta tayo kay case 3. O, oh, makita natin. Best guess. Kay, ano kasi, case 1, purchase of interest lang. So, walang bonus-bonus kay Case 2. Bonus to the retiring partners. So, si Case 3, as you can see, feel ko ito, bonus from or bonus to the remaining partners. Si Case 2, bonus to the retiring partner. Si Case 3, bonus to the remaining partners. So, itong given, the partnership pays partner A, si retiring partner 650,000 for his capital, journal entry, and the capital balances after the retirement of pay. Hindi na hiningi yung PNL ratio kasi same lang yan. Same lang yung kalalabasan. So, bagong bond paper. Kung oh, init. Okay, klaro ba? Okay, let's go. Case 3. Dali na lang to, di ba? So, paano tong case 3? Gawin mo natin yung pa natin ginawa to pa natin ginawa ay saan gawin natin yung table hindi natin kailangan gawin yung adjustments kasi nag adjustments sa na case 1 So, gawin mo ito table, then journal entry. So, same lang. Ang difference, wala lang. Uh, ang difference lang is, sa old partners na, ibibigay yung bonus sa remaining partners pala. Hindi sa old. So, capital before the time end. So, si A, si B, si C, at si total. So, may mga balances nila. Ito ba yun? Case to 680, 372. 680, 372, and 258 adjusted capital balance to before retirement total is 1310 o ngayon ang nangyari dito ang payment lang kay A is 650,000 so case 2 it was it was ano it was 700,000 so 650 so from that we can see na uy ang, capital balance ni A is 680. Kaso yung ibibigay lang sa kanyang settlement is 650. So, ibig sabihin, magbibigay ng bonus si A sa remaining partners. Kasi, konti lang yung na mas mababa yung marireceive niyang cash settlement as compared sa kung ano yung capital balance niya. So, from that, we can see na magbibigay ng bonus si A kay BNC. Si BNC makaka-receive ng bonus kay galing sa kay A. So with that, malagay natin to bonus to B and C. Now magkano? Difference silang dalawa, 30,000. So, 30,000, gamitin natin yung PN, PNL ratio ni B and C times 3 divided diba, diba, by 5. 18,000 yung marireceive ni B. O, oh, grabe. Si C naman, solve na lang natin para sure. 2 divided by 5, it's 12,000. And bonus yan, so alam nyo walang effect yan dito. Nakalagay hmm, natin nilagay 650. Wala yung effect dito kasi bonus yan eh. Cancel daw yan sila dalawa. So with that, masasolve na natin. Capital balance after retirement. So si A wala na, nag-retire na siya eh. Si B, 37, 2 plus 18. 390 ang kanyang bagong capital balance after retirement. Si C naman 258 plus 12, 270 naman sa kanya. So ang bagong capital balance, total capital balance is 660,000. So ito yung capital balance ng mga partners or ng mga remaining partners after ng retirement ni A. Eh. So, next, gawa natin sila ng journal entry. Oh, mainit. So, here, noong September 1, 2001, siyempre, nag-retire na si A e, debit sa kanyang capital in the amount of 600,000. Ngayon, ang binayad kay A e is cash in the amount of credit yan, in the amount of 650,000. And since naka-receive ng bonus yung remaining partners, si BNC, credit sa kanilang capital account. So, 18,000 and 12,000. Bonus yan sa kanila. So, A capital, 380. Ito na, kanilang journal entry. So, napaka-basic, di ba? No sweat. Basic na basic. Ngayon, let's go naman sa last part ng problem 6, which is the incorporation of a partnership. So, ito yung, ano, you know, gaya na sabi natin, yung mga partners sa so isang partnership, nag-decide na i-incorporate na lang. Gawin nilang corporation yung partnership nila. And as you know, ang ginagawa dito, first, ina-adjust muna yung capital balances ng books sa partnership for any profits or loss or revaluation. Then after that, after ng adjustment, kinuklose na yung books ng partnership and i-open yung new books ng corporation. So, yun yung ginagawa sa incorporation of a partnership. So, dito itong given. Excuse me po. Ah, excuse me. So, use the information in problem 2 above. So, ito. Mm -hmm. So, ano si problem 2? Ito daw. However, instead of A retiring, ito, yung, ito daw yung basis. the partnership is converted into a corporation on august 31 2021 the corporation issued 1000 preference shares with a par value of 200 per share to each of the partners and even multiples of ordinary shares with par value of 50 per share for the remaining interest so ito yung given yung a capital 50% 320 b capital 30% 192 then c capital 20% 128. distribution of 800k, then the withdrawals. So, yan, yan yung basis. Instead na hindi mag instead na mag si A, si A, B, and C, nag sila na mag-incorporate na lang. Tapos yung step by step ano nila gagawin, una, meron silang one, each of them will receive 1,000 preference shares based on their ano, uh, based on their agreement. Then, after that, yung remaining interest nila, yun yun ay magiging basis kung magkano or ilang ordinary shares yung marireceive nila. So, same lang yan yung sa last problem natin sa illustration. Ang difference lang, yun, yung binigay doon is 1,000 ordinary shares tapos yung remaining is a preference share lang. In this time, 1,000 preference shares yung ibibigay, then yung remaining interest for the ordinary shares lang. So, same procedure lang. So, no sweat to para sa inyo. So, let's do this. Ang gawin daw natin or ang requirement is compute for the number of shares issued. taro ba? taro Issued to each of the partners. So, with that, uy, tama. So, with that, meron naman tayong ano, adjusted capital balances. Itong si 680, 372, and 258. Sinod na natin kanina pa eh. Kasi same use the information doon sa problem 2. So, ito sa part 3. Part 3. So, adjusted capital. Si A, si B, si C, at si total. Since given naman itong adjusted capital, 680, 372, and 258. 680, 372, 372 258 Ang total is 1,310,000 So, yan na. Yan ang adjusted capital. I-adjust na yun yung profit. Gaya na sabi natin, i-adjust muna yung capital balances bago mag-incorporation. And with that, uh, ang next step is yung distribution ng 1k preference shares. Diba sabi? Unang step daw is each partner will receive 1,000 preference share. Tapos 1,000 preference share so less yan. Para malaman natin kasi kung ano yung remaining interest, yun daw yung uh, yun daw yung magiging basis ng ilang ordinary shares yung marireceive nila. So since each of them preference shares 1,000, each of them will receive that amount. Tapos yung par value niyan is 200 pesos. So 200,000 200,000. So, same lang talaga to sa illustration kanina, kung matatandaan nyo. So, 600,000. So, bawas natin. 480. Uh, 172 uh, 58 uh, 1,110 1,110 So yan ito na yung remaining interest. And guys, sabi ng problem, sa remaining interest yan yung magiging basis ilang ordinary shares yung maririceve nila. And with that, divide natin by par value. of ordinary shares which is fifty pesos so divided by fifty divided by fifty divided by fifty and divided by fifty so for eighty and by fifty it's nine point six nine thousand six hundred see one seven two by fifty it's fifty eight divided by fifty It's 1,160. See, 1,1,000,000. 10. Uh-huh. Well, one pass. 1,1,1. 0, 1,1,1. By the way, 50. It's 22,000. oy, mali, mali, mali. Sumobra tao. Ay, bakit ko inad? Tanga, 200. Okay, mali tayo dito. Kaya parang sobra man. Kasi, so, oh. 22. Hindi yan. 1,3,10 minus 600. Na sobrang tayo sa... So, dapat 710 to. And 710 divided by 50. 14,200. Ito yung number of ordinary shares. Ito yung total ordinary shares. So, ang tanong is ilan yung shares or number of shares na marireceive ng mga partners. So, i-arrange natin sila. Si A, si B, and si C, total. So, for the preference shares, each of them will receive 1,000 as stated in the problem, di ba? So, that's 3,000 total. Ngayon, sa so ordinary shares, as provided here, it's 9,600, 3,440, 1,160, yan 1,100, 1,100, 1,100, problem eh, and the total is 4,200. So, with that, total 1,100, issued, which is what the problem is looking for, so, no need na 1,100, 1,100, siguro, 11, 10,600, 4,440, uh, 2,160, and 17,200. So, ito ang hinanap ng problem. Total shares issued for problem number 3. So, yan. Napakadali lang ng, ano, diba? ng partnership dissolution. Ang nagpapahirap lang kasi sa partnership pagdating sa board exam is yung liquidation. Particularly, yung installment liquidation, yung LAMSA, madali lang yun kung malala nyo, yung nagpapahirap sa partnership is yung installment liquidation so, so far, as what we have discussed, ma-realize nyo na ano the first three topics, formation operation and dissolution, madadali lang so, kaya nyo na yan, tapos and good luck din sa magiging long quiz nyo bukas uh, so, ito that is all class sana maintindihan nyo yung discussion natin ngayon for the partnership dissolution. napaka lang. Di ba? And hindi lang natin tinakil kung ano yung nakaisus, dinagdagan pa natin ng mga review stops, mga topics or mga concepts from the review stop. Hindi lang yung undergrad discussion sa book ni Zeus. So I hope naintindihan yung topic natin. So that is all. Thank you. Bye bye. Love you.